Jenny, kumain ka na lang dito pag nagutom ka. Kuya JR, good evening. Galap shoutout Kuya JR. Gandang gabi sa iyo dyan. Thank you for coming Kuya JR. JR TV. Oh, Kuya, bababa. Teka lang, ayusin ko lang. Ayun. Ayan, sandali lang po Kuya JR ah. Good evening sa lahat, everyone. Good everyone, everybody. Salamat Kuya JR sa patangsak. Thank you. Yan, puntahan kita Kuya JR. Yan, dito ako sa bahay mo Kuya JR TV. Yan, dito ako sa one day ago. Yan, dito ako sa one day ago. Malakas pala yung cellphone ko. Yan, Kuya JR, playing ka na sa iyong 7 minutes mo Kuya JR TV. Ang Taclobo, ano ba yun? Ang Taclobo isda sa ilalim ng karagatan. Saan lugar po ba yan Kuya JR? Ano yung Taclobo? Kala ko Tacloban Kuya JR eh. Taclobo pala. Welcome po, Kuya JR. Tingnan ko kung ano. Saan po ba tong lugar na to Kuya JR? Mukhang maganda. 5 million in the house. Maraming salamat guys. Hello, Tambay. Miguel Shara, Tambay. Thank you for coming. Ayan, bigyan kita ng moderator, Tambay.
Si Richard Canada Vlog. Thank you for coming, Richard. Ayan. Salamat, Richard Canada. Tambay. Salamat sa pagtambay. Malaking malaking plum. Ano daw yon? Galab Sharat Ma'am Bicolana yan. Salamat sa iyo dyan, tambay ha. Thank you for coming. Richard. Ayan, Richard, I'm going to your house, Richard. Ayan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Richard. Ayan, Richard Canada Vlog. Ayan, tinamsakan ko muna yung upcoming mo. And then, puntahan. Ay, marami ka palang upcoming. Ayan, tamsakan ko lahat ng upcoming mo, Richard. Ayan, hello. Ayan, Ma'am TV. Mega love shoutout, Ma'am TV in Japan. Ayan, Richard, tamsakan ko ulit yung pangalawang upcoming mo. Ay! Nandyan na Len, pauwi na. Nandyan yung anak niya, Len, tumawag kayo dyan. Baka nasa kwarto. Nandyan na yan, nandyan na. Ayan, hello, good evening everyone. Ma'am TV in Japan, thank you so much for coming. Ayan, Richard, nandito ako sa bahay mo, Richard. Ayan, may tumawag kasi kaya naudlot. Ayan, pangatlong upcoming mo, Richard. Tamsakan ko. Ayan. Manalisa, gandang gabi sa iyo, Sisi Koy Manalisa. Thank you for coming, Sisi Koy Manalisa. Good evening sa iyo dyan. Ayan, nagbaba ng bahay si Ma'am TV in Japan. Ma'am TV, thank you for coming. Ayan. Ayan, danak ko Ma'am Richard tuloy. Danak ko si Richard sa tatlong upcoming mo si Richard. Ayan, natamsakan ko pareho yung tatlong upcoming mo si Richard. And then, nandito ako sa Beautiful Nature Sipag lang para makakain. Ayan. Dito ako sa video mo, si Richard. Ma'am TV in Japan, thank you so much. 14K, laki ng bahay ni si Richard. Ayan, si Richard, playing ka na. Ayan, naka-play ka na si Richard. Manalisa, salamat Sisi. Ayan, thank you for coming, Sisi Koy Manalisa. Ayan, Sir JR TV, malapit ka na magpulwat, Sir JR TV. Ayan, mag-comment na ako, Sir JR. Pag 10 thumbs up ako, Sir JR. Sonny, mega love shoutout, Sonny. Ayan, good evening sa lahat. Ayan, maraming salamat Kuya JR. Papulwats ka na Kuya JR. Ayan, malapit na. Ayan, si Richard. Malapit ka nang Ayan, kalahati na yung video mo, si Richard. Ayan, Ma'am TV in Japan. Thank you so much. Ayan, next kita Ma'am TV in Japan. Ayan, you're welcome Kuya JR TV. Si Richard, still playing ikaw si Richard. Yan guys, patamsak sa ating live guys. Patamsak naman, patamsak.
Ayan, Kuya JR, dan full watts ka na, Kuya JR. Ayan, thank you so much, Kuya. Okay, Ma'am TV in Japan, I'm going to your house. Ma'am TV in Japan. Ayan, 2 months ago. Ayan, Ma'am TV in Japan, playing your, your video. Ayan, thank you so much, Ma'am TV in Japan, for, for support. Ayan, si Mikri Gamer, mega love shoutout. Thank you for coming, Mikri Gamer. Kuya JR, salamat sa pagtambay, Kuya JR. Ayan, si Richard, still playing ikaw, si Richard. Richard Canada, Dan Pulpa, kapatid with bakas po. Ayan. Si Richard, dana sa inyo si si Mana Lisa. Ayan. Thank you so much, Mikri Gamer. Thank you. Sis Mana Lisa, next kita dito si. Ayan, si Richard. Dan full watch ka na si Richard. And then, dan ako sa tatlong upcoming mo si Richard. Ayan, thank you so much, Richard, sa pagsilip mo sa aking live. Salamat. Sis Mana Lisa, dito na ako sa iyo, Sisi Kuy Mana Lisa. Sis, dito ako sa tiwala ang kailangan at making late upload. Ayan, 3 minutes and 39 seconds. Hindi ko maintindihan ang nakapinhos. Ano po yan? Kasi siya, taga Japan siya, kuya. Ayan, si Roderick. Roderick, ano ba to? Carbonell. Roderick Carbonell. Mega love shoutout, Roderick Carbonell. Ayan, thank you for coming, Roderick. Holograph, thank you for coming, Holograph. Plus 10. Ayan, thank you so much, Ma'am TV in Japan. Thank you, Ma'am Susan. Mega love shoutout, Ma'am Susan. Ayan, Ma'am TV in Japan. Still playing, Ma'am TV in Japan. Ayan, Kakubo Maker. Shoutout din sa iyo dyan. Thank you so much. Manalisa, ayan. Still playing, Manalisa. Shihab Bafo. Ayan, mega love shoutout. Thank you so much, Shihab. Ayan. Tamsak 9 Idol. Salamat, Kakubo Maker. Salamat. Ayan, mega love shoutout din sa iyo dyan. Ayan, Ma'am TV in Japan, still playing your video. Sis Manalisa, still playing. Sis Manalisa. Antonio Jose Carvalho. Ayan, Carvalho da Silva. Ayan, thank you so much, Antonio, for coming. Ayan, Ma'am TV in Japan, still playing. Sis Manalisa, still playing. Sis Manalisa. You're welcome, Sisi Manalisa. Ma'am TV in Japan, ayan, pag 228 thumbs up, Ma'am TV in Japan. Ayan, mega love shoutout, 7 million in the house. Thank you so much, guys.
Ayan, i-ano naman natin si Kuya JR TV. Refresh natin. Ayan. Ayan, Kuya. Ay, guys, pakunik sa ating nakapin, guys. Sa mga hindi pa dikit dyan kay Kuya JR. Ayan, Ma'am TV in Japan. Dan Paul, what's on your video? Ma'am TV in Japan. Ayan, thank you so much for coming, Ma'am TV in Japan. Sis Norm, mega love shoutout, Sis Norm. Thank you for coming, Sis Norm. Ayan, Ma'am TV in Japan, Dan Paul, what's on your video, Ma'am TV in Japan? Thank you so much. Ayan, Holograph. Thank you for coming, Holograph. Ayan, nagbaba ng bahay si Holograph. Ate Mirna, salamat Ate Mirna. Ayan, Sis Norm TV. Ayan, papunta na ako sa iyo, Sis Norm. OTW sa nakapin. Ayan, Kuya JR. Daming salamat, host. Ayan. Sis Manalisa. Ayan, full watch ka na, Sis Manalisa. Ayun, may ads. Agoy. Tapusin ko yung ads mo, Sis Manalisa. Ay, iba na pala nakaano. Hindi pala sa'yo yung ads, pastilan. Ayan, pang 18 thumbs up. Ano, Manalisa? Sis Manalisa, sa'yo ba to? Ito ba yung ano mo? Ito ba yung account mo? Di ba ano ka na? Di ba monetize ka na, Sis Manalisa? TV in Japan, Dan White in your friend. Ayan. Sis Manalisa. Di ba monetize ka na, Sis Manalisa? Ayan, si Ryuta. Ryuta. Ayan, Ma'am, Bicolana Vlog, mega love shoutout. Ayan, salamat sa iyo dyan, Ryuta. Mega love shoutout din sa iyo. Ayan, thank you for coming. Ayan, Ma'am Norms, nandito ako sa bahay mo. Sis Norm. Ayan, natamsakan ko na ba itong upcoming mo? Ayan, Sis Norm, nandito ako sa upcoming mo. Ayan, pang 40 thumbs up. Sis Norm TV. Ayan, mag-love shoutout sa lahat ng andito, sabi ni Ryuta. Sis Norm, salamat. Nandito ako sa bahay mo, Sis Norm. Ayan, nandito ako sa iyong video. Ayan, dito ako sa 6 day ago. My dinner for today, burger. Ayan, 2 minutes and 19 seconds, Sis Norm. Ayan, Ma'am Susan Adornado, salamat. Thank you for coming. Ayan, Sis Norm, playing ka na, Sis Norm. Kaninong ninja si ano? Nakadikit well all na to sa iyo, Ma'am Bicolana. Kaninong ninja si Ryuta? Kaninong ninja, guys? Si Pon Bars to. Ay, ganun ba? Ayan, bigyan natin ng jacket, Pon Bars. Ayan, bigyan natin ng jacket yan. Ayan, salamat Sir Pon Bars. Buti sinabi mo, kung hindi kita bibigyan ng jacket. Kasi pagka hindi ko kilala, hindi ako nagbibigay ng jacket sa mga ninja, Sir Pon Bars. Ayan. Thank you so much, Sir Pon Bars, ha. Salamat sa iyo dyan. Si Tropa Toms. Ayan, ayan, Tropa Toms. Ayan, guys, pakunik sa ating nakapin, guys, sa mga hindi pa dikit dyan kay, kay Kuya JR TV. Ayan, Ma'am China, may galap shoutout. Marhay na Banggi, Mantabi. Si Kilem, ano daw? Ayan, Edmond. Kaninong ninja si Edmond? Ayan, maraming salamat po sa jacket. You're welcome, Ma'am Bicolana. Maraming salamat. Okay, next kita dito mamaya, Sir Pon Bars, ha? Kaninong ninja si Edmond? Edmond. Silent LS main ko, Edmond Juarez. Edmond Juarez. Anong main channel mo, Edmond Juarez?
Ayan, salamat sa pag-ano mo ha. Masalamat sa support. Ayan, thank you so much. Sino nga yung pupuntahan ko tuloy? Ayan, sis Norm. Ayan. Naka-play ka pa rin, sis Norm. +1 banana, +1 dikit ka dito, sis Norm. Ayan, Edmond, salamat sa support ha, Edmond. Thank you so much. Ayan, Dan Pulwats ka na, sis Norm, ayan. Ayan, +1 dikit sa iyo, sis Norm, sa iyong, sa iyong burger. Ayan, si Nikki Official, mega love shoutout. Ayan, +1 banana ka, sis Norm, salamat. Ayan, wait lang guys, sa mga walang jacket ha, wait lang guys. Sandali lang sa mga walang jacket guys ha, sandali lang. Wait lang. Ayan, may jacket ka na, Edmond. Edmond, tama ba? Edmond. Si Nikki Official. Ayan, kaninong ninja si Nikki Official? Guys, kaninong ninja si Nikki Official, guys? Para mabigyan natin, ayan, Alberto Mix Vlog. Mega love shoutout, Alberto Mix Vlog. Ayan. Pawats po, ho, salamat. Ayan. Si Jowen, ano ba yon? Jowen and EJ. Mega love shoutout sa iyo, Jowen and EJ. Kaninong ninja si dito lang si Salamat at na kaninong ninja si si Nikki Official. Nikki Official. Kaninong ninja ikaw? Nikki Official. Jowen, ayan. Thank you so much for coming, Jowen. Bigyan kita ng jacket mo. Agoy, pastila. Naaagad si host. Pasensya na. Ayan, may jacket ka na, Jowen, ha? Ayan, Edmond, OTW from, Ma'am Norms. Ayan, naka-live si Edmond sa kanyang main channel. Ayan, JRTV, Dan thumbs up, bagong dikit sa'yo, from Alberto Mix Vlog. Ayan, Kuya JR, pakibalikan na lang si Alberto, Kuya JR. Kuya JR, pakibalikan na lang si Alberto. Ayan, thank you so much sa 24 viewers nating nandyan. Thank you for coming, guys. Ayan. iChannel, mega love shoutout, iChannel. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Edmond. Ayan, na lang, puntahan na lang natin. Ayan. Kaninong ninja si Nikki? Kaninong ninja si Nikki Official, guys? Kaninong ninja? Anong main channel mo, Nikki? Ayan, balikan ko na host. Thumbs up dan, kaibigan. Ayan, maraming salamat, Ma'am China. Salamat, Ma'am China. Ayan, thank you po.
Thank you, thank you, thank you. Alberto, ayan. Nikki Tamsak, bagong dikit from Alberto. Ayan. Sabi ni Alberto Mix Vlog. Ayan guys, connect to each other guys. Ayan, magdikitan kayo dyan. Si Suluklista. Ayan, Suluklista. Ay, si Kuy Rosyo pala, agoy. Si Kuy, sorry, hindi ko kilala yung ninja mo. Ayan, bigyan na kita ng jacket, si Kuy, ha. Sorry, si Kuy, ha. Hindi ko nakilala, hindi ko alam sa'yo yan. Ayan, I'm sorry, si Kuy Rosyo. Ayan, salamat sa pag-support, Sisi. Kasi daming pumapasok na yan. Si Kuy Rosyo, sorry ha. Naku, hindi ko nakilala yung ano mo, yung ninja mo. Naku, agoy. Ayan, salamat Sisi sa sa pag-support. Ayan, thank you so much. Ayan, Kapadyak Travel Vlog, Dan Tamsak, bagong dikit. Ayan, asan si Kapadyak? Nandyan ba si Kapadyak? Ayun, nandyan pala. Kapadyak Travel Vlog, may galap shoutout sa iyo dyan. Thank you for coming, Kapadyak Travel Vlog. Ayan, salamat sa iyo dyan. Ayan, si Alberto. Puntahan kita, Alberto. Ayan, nandito ako, Alberto, sa iyo sa paano maglagay ng spring. Ng, ano ba to? Side stand. Ayan, Alberto, nandito ako sa bahay mo. Ayan, naka-play ka na, Alberto. Alberto Mix Vlog, ayan, musta sabi ni iChannel. Salamat din Sisi, ayan, Kapadyak Travel, ayan, nabasa ko na yon. Ako host, kilala mo ba? Hindi nga eh. Alberto, dating dikit from Kapadyak, ayan. Ayan, salamat po host, ayan, nandito ako sa iyo Alberto, kahit hindi ko matandaan yung channel mo, basta kung sino yung pumasok sa akin, hindi ko man kayo matandaan, welcome kayo lahat dito. Ay, channel, okay lang naman sa'yo, sabi ni Alberto. Ayaw ma-open ng isang cellphone ko, agoy. Ano ba to? Ayaw ma-open. Ay, napakapahirap naman itong isang cellphone na ito. Ay, channel, okay lang sa'yo, ayan. Nakapindan. Ayan, Kuya JR, dana sa'yo si Alberto, Kuya JR. Alam ko, binalikan ka na niya. Kapadyak. Ayan, nakapindan ay si Kapadyak pala, ayan. Ayan, Alberto, dan full watch ka na, Alberto. Plus, plus 1 dikit sa'yo, Alberto. Plus 1 banana. Ayan. Ayan, isang dikit sa'yo, Alberto, ha. Salamat sa pagsilip mo sa aking live. Okay, Kapadyak, nandito na ako sa iyo, Kapadyak. Kapadyak, nandiyan ka pa ba? Ayan, si Boy Turyog. Ano daw? Boy Turyog Mix Vlog. Dan, subscribe po, ma'am. Ayan. Boy to, ano ba to? Boy Turyog Vlog. Bakit naman yan napili mo kapatid na pangalan? Boy Turyog Mix Vlog. Ayan, bigyan kitang jacket mo. Boy Turyog Mix Vlog. Ayan, Alberto Mix Vlog, Dan, balik sa'yo. Full watch na din sa new upload mo from Nikki Official. Ayan, Sis Marivic Covian, salamat Sisi. Mag-iwan lang ng baka sa shorts video ko. Ayan, Sis Norm, ayan, maraming salamat. Ayan, mag-alab shoutout sa lahat from Sis Marivic Family TV. Ay, Marivic Covian. Ayan, Kapadyak, may kalab shoutout. China Heart. Ayan, Boy, Dan, thumbs up, bagong dikit sa'yo, Boy. Sabi ni Alberto. Ayan, maraming salamat Sis Marivic. Ayan, Kapadyak, papunta ako sa bahay mo, Kapadyak. Nandyan ka pa, diba? Ayan, Marivic Covian Vlog. Dan, thumbs up po sa'yo from Alberto Mix Vlog. Ayan, tapos na. Sisi Love Summer. Ayan, dito naman. Salamat Sisi Kuy Marivic. Alberto Mix Vlog, comment kung doon ulit bigyan kita 10 thumbs up at saka 10 views, sabi ni iChannel. Ayan. Kapadyak, nandito ako sa iyo, Kapadyak. Ano daw? Ina, ano ba to? Perma Tasari, ayan. Bicolana, ano ba to? Ano daw? Hindi ko maintindihan. Ano?
Hindi ko maintindihan yung sinasabi niya. Kripa Suba Official, thank you so much for coming. Kripa Suba Official, thank you, thank you. Nasaan na ba to si Kapadyak? Ayun. Ayan. Kapadyak, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Kapadyak, ha? Nandito ako sa upcoming mo, Kapadyak. Baka Espanyol host. Oo nga, di ko maintindihan, Alberto Agoy. Nako. Kapadyak, nandito na ako sa video mo, Sir Kapadyak. Ayan po. Ayan, naka-play ka na, Sir Kapadyak, sa kantahan. Kantahan ko kayo, guys, ng kay Tagal. Ayan. Sir Kapadyak, playing na po kayo. Coach Moti, ang bulaklak na nagsasalita. Kuya JRTV, mega love shoutout. Thank you so much. Sir Moti, mega love shoutout sa iyo, Sir Moti. Maraming salamat sa pagpunta, Sir Moti. Ayan, guys. Connect to each other, guys, sa mga hindi ko pa napupuntahan dyan. Ayan. Ayan. Magdikitan muna kayo dyan, guys, sa baba. Ayan. At Risa, thank you so much. Si Kuya Risa, sa iyo ba yan? Hindi ko din maintindihan sinasabi niya. Amigos mo dyan. Ayan, Boy Motrog Mix Vlog, ma'am. Shoutout po sa subscribe naman sa mga views mo, ma'am. Salamat po. Ayan, puntahan kita, Boy Toriog Mix Vlog. Puntahan kita. Ayan, si Risa, salamat. Ayan, Coach Muti from Alberto Mix Vlog. Ayan, salamat sa iyo, Sir Sir Kapadyak, playing ka, ha? Sir Kapadyak. Agoy, ang hirap buhayin ito isang cellphone ko. Pastilan ba? Ayan, maganda video galing sa'yo. Ayan, Boy Buryong Dan. Ayan. Sir Kapadyak, playing ka, Sir Kapadyak, ha? Maraming salamat po sa, God bless. Ayan. Salamat din sa'yo, Sandali lang, di ko kasi mabuksan to isang cellphone ko, tawag dito. Salamat, Sis Risa, salamat. Agoy. Nakakainis naman tong cellphone na to. Hindi mabuksan. Ano ba ito? Hindi ko malam kung ano gusto nito. Ayan, bakit po, ma'am? Maribik, ano ba to? Delikado ba upload kong video? Ano ba yung in-upload mo, Sir Alberto? Huwag ka magre-upload, Sir Alberto, nang hindi mo video, ha? Mga video na Alberto, mix hindi sa kanya, yata mga upload mo. Bawal ba kay collab sa iba? Bawal ka mag-upload ng hindi mo video, Sir Alberto, ha? Maaano ka dyan. Kailangan, mega love shoutout, Sir Alberto, kailangan sariling video mo. Ano na nangyari dito sa cellphone na to? Agoy, pastilan ba? Ayaw na Sir Moti, salamat, Sir Moti. Ayan, Sir Kapadyak, palapit ka na mag-pulwat, Sir Kapadyak. Ayan. Panglimang tamsak, Kapadyak. Ma'am Susan Adornado, salamat. May mukha naman ako sa kakulabs ko. Pagka may mukha ka, ayos lang naman. Pag nandoon ka. Ayan, si Julabs Vlog. Ayan, bigyan kita ng jacket. Julabs Vlog. Ayan, may jacket ka na. Ayan, salamat sa iyo dyan. Thank you so much, Julabs. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Norm. Guys, nagbaba ng bahay si Sis Norm. Bahala na kayo dyan. Magdikitang kayo dyan sa baba, guys, ha. Sa mga hindi ko pa napupuntahan. Ayan, salamat ho sa jacket. Walang anuman. Ayan, libre lang yan dito sa atin. Basta basta mababait. Ayan, host? Daming Opo, tingnan mo po sa shorts video ko. Host, kita naman mukha ko. Silipin mo, host. Ayan. Di ba ako magkakuliti doon, pag nagsilip ako? Ako din, ma'am, nagiginaw na ako. Hehe, salamat po, ma'am. Bakit ka nagiginaw? May jacket ka na, Boy Boryong. May jacket na ikaw. Hindi ka giginawin kasi may jacket ka na. Ayan. Isa-isa lang kasi hindi ko kayo kayang pagsabay-sabay yung puntahan, ha? Ayan. Isa-isa lang tayo. Bubuhayin ko lang to isang cellphone ko at ayaw mabuhay.
Oh, lobat yata. Bakit? Wala. Eh, hindi mabuhay yung isang cellphone. Lobat yata. Teka, hanap ako ng charger. Kaya ayaw mag-start. Teka lang guys ha. At yung isang cellphone ko nagluluko pa. Hindi ko ma-open. Ayan, nakapin si Ma'am Norms. Pakipuntahan na lang guys ha, sa mga nandyan. Oh, buhay naman. Sus, Ginoo naman ito. Napakabusit naman. Pamusit lang eh. Okay, nandito ako sa iyo, Buryong. Buryong ba? Tama ba? Buryong, nandyan ka pa ba? Ito si Buryong. Ang sabi, parang familiar sa akin, apelyido mo, ma'am. Ano ba apelyido ko? Vlog? Ayan, dito ako sa video mo, Buryong. Halika at ipagluto kita. 4 minutes. Ayan, Buryong. Playing ka na. Ayan, naka-play ka na, Buryong. Sa yung ano mo, 4 minutes mo, ha. Ayan, nagbaba. Ayan, Sir Kapadjak. Dana ako sa iyo, Sir Kapadjak. Yan, naka-play ka lang, Buryong, ha. Ayan, guys, pakipuntahan si Ma'am Norms, nagbaba ng bahay. Alberto, dana raw sa'yo si Ma'am Norms. Alberto, pakibalikan mo na lang si Ma'am Norms. Ayan, ayan, Gabriel Gonzales, Miguel Absharo, thank you so much, Gabriel Gonzales. Ayan, salamat sa'yo dyan. Saan mga sexy? Wala nga Sir Moti, eh. Ayan, Norm TV Dan from Kapadjak. Ayan, Gabriel, good evening. Ayan, ko pataas kasi marami kong di nabasa. I'm happy, sabi ni Mr. Son. Ayan, Mr. Son, thank you for coming. Ako din, nabasa ko na to. Ayan. Balik ako dito sa baba. Marami kong hindi nabasa kasi. Ayan. Ano ba? Di ba hindi naman bawal yung nakipag-collabs ka? Hindi naman, basta nandun ka. Alberto, hindi, basta nandoon ka. Ayan, Kapadjak, nakapin, Dan. Ayan, Ma'am Norms, Dan na sa'yo si Kapadjak. Ayan, opo ma'am, ayan. Ayan, maraming salamat po, sabi ni Boryong. Ayan, Kapadjak, travel, thank you OTW. Ayan, si Raniela, Raniela ba? Tama ba? Si Madam Eunice ito. Bigyan ko ng jacket. Madam Eunice! Nako, Madam Eunice. Buti na lang. Tinignan ko yung pagmumukha mo kaya nakilala ko, agoy. Ayan, si Boss Ramas. Boss Ramas, mega love shoutout. Boss Ramas. Mega love shoutout. Madam Eunice, salamat. Bigyan natin ng jacket yan, si Boss Ramas. Ayan, may jacket ka na, Boss Ramas. Ayan, maraming salamat sa iyo. Sir Marop, mega love shoutout. Agoy. Madam Eunice, mukhang nakahalata ako. Sabay kayong pumasok ni Marop pa. Ayan. How are you? Ayan. I'm good. Sir Marop, my friend. Ayan. Dandi kitamsak sa Bulad Gabriel Gonzales. Ayan. Boss ano ba to? Boss Ramas, may may jacket ka na. Ang ganda ng boses niyo, ma'am, bait niyo po. Dito na po ako mag-stay sa live mo. Salamat sa iyo, Boy Boryong, ha. Salamat sa iyo diyan. Ayan, thank you so much. Ayan, naka-stay playing ka pa, Boy Boryong ba? Ayan. 211 ka pa lang pala. Ayan, salamat po, host. Ayan, walang anuman, Madam Eunice.
Ay, sana all. Marunong mag-Tagalog si Marop. Natuto kay Madam Eunice saka ano, kaiingay sa ano, sa araw-araw. Dan sa Nakapi Norm TV, pasukli po from Ate Risa. Ma'am Norms, dan na raw po sa inyo. Ayan. Hello, Mrs. Marop. Agoy, sana all. Madam Yunes, Mrs. Marop na pala. Huwag mag-stay, hindi nagpapakapihan. Sir Moti. Kapi talaga. Madam Yunes, Mrs. Marop talaga. Agoy. Sana all. Sana all na lang talaga. Sabay kayong pumasok. Ako'y talaga nag... Ayan, Boy Boryong, dan, ano ka na ha? Ayan, plus 1 dikit sa'yo, Boy Boryong. Ayan, plus 1 banana sa'yo ha. Turyog pala, Boy Turyog pala, Agoy Pastilan. Boy Turyog pala, Mix Vlog. Ayan, Boy na lang, para hindi na ako nalilito. Alberto Mix Vlog, taga saan ka, ma'am? Ano? Taga saan ka, ma'am? Ilocana ka ba? Hindi. Bicolana. Bicolana nga eh. Talaga ito si Boy. Boy na lang tatawag ko sa'yo. Boss Ramas, thumbs up dan kay Angel Luxin. Ayan, sabi ni Kuya JR. Madam Eunice, sana all. Mrs. Marop. Agoy, ayaw ko. Pakapihin ng host. Sino Ilocana dito, host? Hindi ko lang alam. Ayan, si Gino. Ano ba to? Si Gino Escabarte. Taga Tagum City ka. Anong Tagum City? Sino taga Tagum City? Ayan, plus 1 dikit sa'yo ha, boy. Ayan. Ay, channel, salamat from Alberto. Ayan. Mrs. Marop, my new shorts also viral. Ayun. Mrs. Marop. Sino talaga Mars dito? Wala, Sir Moti. Ayan. Si Arlene Nieves. Ayan. May galap shoutout. Arlene Nieves. Thank you for coming, Arlene Nieves. Sir Moti, walang taga Mars dito. Nandun sa kabila, yung taga Mars. Ayan, si Don Tomas. Don Tomas. May galap shoutout, Don Tomas. Sisi Kuya Risa, salamat Sisi ko. Ibisitahin kita mamaya. Bigyan natin ng jacket si Don Tomas. How are you all doing? Ayan. Taga ibang bansa ba si Don Tomas? Ayan. Patulong ma'am. First time pa lang kasi sa YouTube. 2 buwan pa lang po. All friend, please watch my new shorts video. Okay, Marop, please drop your link. Marop, it's okay, trending. Ayan. Kanino naman to si Boy Kagat? Hello po, Boy Kagat. Sandali lang guys, isa-isa lang guys ha. Huwag magtatampo yun, di agad napupuntahan ha. Kasi mahina kalaban ni host. Agoy. Nagluluko pa tong isang cellphone ko. Napakabait ba? Ayan, bigyan kita ng jacket. Boy Kagat? Boy Kagat talaga? Nangangagat po ba kayo? Kasi Boy Kagat, ayan. Ayan guys, please connect to the one eye pin. Ang ganda, mga boses nyo ma'am, pati ang puso nyo, Agoy. Sus Maria Josep Ginoo, patawarin. Nakita nyo po ba yung puso ko? Ayan si Gino. Gino. Kaninong ninja si Gino? Ayan, boy. Turyong. Nandito ako sa'yo. Turyog pa lang. Agoy. Nandito ulit. Mali. Wait lang. Biglang nawala signal ko. Ayan. Marop. I'm going to your link, Marop. Ayan, wait lang, Marop. Marop. Ayan, Ma'am Norms. Okay. Shorts video. Iba ang shorts video nila. Marop, ayan. Playing your shorts video, Marop. Tama ba? Kay Marop ba yung na-play ko? Oo nga. Ayan, Marop, still playing your shorts video. Ayan. Kayla Kag Saragosa.
Pakibaba ng main channel, Gino, para mapuntahan natin ang main channel mo. Ayan, okay my friend, thank you so much. You're welcome, my friend Marof. Ayan, pababa ng main channel, guys, para yun ang mapuntahan natin. Kasi pag ninja, paano natin pupuntahan ang ninja ninyo, guys? Sir Moti, papunta ako sa iyo, Sir Moti. Coach Moti, I'm going to your house, Sir Moti. Si Coach Moti, where are you? Sir Moti, nandito na ako sa yung mansion, Sir Moti. Ayan. Ayan, Sir Moti. Ayan, naka-play ka na, Sir Moti, sa iyong 1 minute and 37 seconds, Sir Moti. Pwedeng mag-stay sa iyo, ma'am, pati sa puso mo. Ayan, sus Mariose, patawarin. Ayan, Sabado ko gate namin, sarado ko gate namin. Ayan, Permata Sari. Agoy. Ang hirap din kasi ng, ayan, Marop, still playing Marop. Ayan, thumbs up done, Marop. Ayan. And then, next playing your shorts video, Marop. Wow, sana all. 1.8 43K Marop. Sana all. Ayan, another play Marop. Ayan, Marop, another play your shorts video. Gino, paki-drop na lang yung yung main channel mo kasi hindi ko na ma-search yung main channel mo kasi marami kayo na piniplay ko. Paki-baba na lang yung main channel. Okay lang ba, Gino? Ayan, si Sir Moti, still playing ka, Sir Moti. Para din ako mag-search ng main channel mo, Gino, please, pa-drop na lang ng main channel. Yeah, my one short cross 43K. Yes, Marop. Congratulations, Marop. Ayan, Sir Moti. Yan, papulwats na, Sir Moti. Mag-heart-heart na lang ako dito, Sir Moti, ha. Yun na lang o comment ko, Sir Moti. Ayan. Maliit lang house ko, 200 pa lang. 200,000, Sir Moti. Ayan, Albert Mix Vlog, ayan. Boy Turyog, Dan from Ma'am Norms. Ayan, Boy Turyog, Dan na sa'yo si Ma'am Norms. Pakibalikan, boy. Marop, ayan, pag 200 Marop. And then, plus 1 banana, Marop. Ayan, Marop Hossein. Are you still there, Marop? Okay, ayan. Ayan, I give you 1 banana. I give you another banana, Marop. Ayan, Sir Moti, dan pulwats ka na, Sir Moti. Sisikoy Summer Mix, ako din, Payo the host. Agoy, pastilan. Sheila Muni, may club shoutout. Sheila Muni, my friend. Thank you for coming, Sheila Muni. Ayan, thank you so much, Sheila Muni. Thank you for ayan. Ayan, si Ina Permata Sari. Yan, ninja din. Tapos, ang tawag dito? Ang mga video niya is, mga playlist ang kanya mga video. Agoy, sus Ginoo, pastilan. Baka abutin ako ng umaga na ito pag pinlay ko. Alberto Mix Vlog, subscribe na kita, pati mga viewers na kapatid dito. Ayan. Kahit kalahati lang, banana host. Sir Moti. Alam mong yung mga banana ko nga, sa'yo lang galing, Sir Moti. Tapos ngayon, babawiin mo. Ma'am Sheila Muni, thank you for coming, Ma'am Sheila. Ayan, Madam Eunice, salamat. Ayan, Marop, thank you for coming. Ayan. Kanino na ba ako pupunta? Agoy. Ayan, Boy Turyog, nandito ako sa'yo ulit, boy. Boy, nandiyan ka pa ba, Boy Turyog? Yan, dito ako ulit sa'yo, Boy Turyog. Dito muna ako sa sa 2 minutes mo, boy, para mabilis-bilis.
Ayan, mag-ingat po tayo sa angkas ng aagaw ng asawa ng delikado. Ano daw? Sus, Ginoo ba? Paayuda din po, host. Naku pa, Madam Eunice, ako ayudahan mo. Wow, Mrs. Muniz, come already. Sana all. Ma'am Eunice, Madam Eunice, Mrs. Marop. Agoy. Ayan, Boy Turyog. Ayan, naka-play ka na ulit. Oo, ma'am, salamat po, dito lang ako nakikinig sa iyo always, ma'am. Salamat, boy. Ayan, ay channel, thank you. Madam Eunice, sana all na lang talaga. Ayan, Ma'am Eunice, musta po? Sabi ni ni iChannel. Ano daw? Ate, hindi ko po alang. Anong alang? Anong alang? Ano daw? Tambay lang ka po. Sige lang, iChannel ha. Mrs. Eunice, how it's it now? Ano daw? Ayan, boy. Malapit ka na matapos, boy. Ayan, plus 1 dikit ulit sa'yo, Boy Turyog, ha? Ayan, plus 1 banana ka ulit. Mega love shoutout, Madam Eunice, kaibigan idol from TJR. Yung sinabi mo. Ano ba sinabi ko, Gino? Pangarap ko din kasi maabot ang 1K, ma'am, subscribe para sa makatulong sa mga anak kahit wala ng asawa. Ayan, not me, Marop. Ayan, si Kuya Loving Sky, magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, oo. Okay. Ayan, tambay lang kasi maligo pa ako. Ayan. Salamat sis sis Marivic. Sir Moti, salamat sa iyo diyan, Sir Moti. Punta ako ulit sa iyo, Sir Moti, ha, kasi na maikli naman yung video mo. Punta ulit ako sa iyo, Sir Moti. Si Norm, nag-ayuda ako sa iyo kanina, di ko alam kung ilan yon. Ha, mukhang ayuda ko na yung iba ko sa iyo, sis Norm. Loving Sky, sama ako, sabi ni Coach Moti. O, isama mo rin si Loving Sky, si Sir Moti na na magligo. Agoy, sana all. Sir Moti, wag ganon. Ayan, I have to go now. Thank you, Sir Marup. Thank you so much for thank you so much for coming, Sir Marup. Ayan. Keep safe, you're always, Sir Marop. See you later, Miss Muniz. Ayan. Thank you for coming, Sir Marop, my friend. Maraming salamat, Sis Muniz, from Sis Norm. Ayan, Coach Moti, playing ka ulit. Ayan, salamat, ma'am. Gift mo sa akin po. Ayan, tambay din to sa'yo. Maligo lang ako. Sige lang, Sis Marivic. Ayan, isama raw si Sir Moti. Take care and God bless you all. Ayan. Thank you so much, Sir Marup. Ayan. Sir Moti, ayan. Papulwats na ulit. Another flake ko sa iyo, Sir Moti. Ayan. Sheila Muni, I'm going to your, Sheila Muni, Ma'am Sheila Muni, I'm going to your link, Ma'am Sheila Muni. Nalaglag na yung cellphone ko, agoy. Sama ako, Marvic. Sana all. Ayan, Sheila Muni playing your video. Madam Sheila Muni. Ayan, Sheila Muni, my friend. Playing your video, Madam Sheila Muni. Lagi kitang pagdarasal, ma'am. Yun na lang ang gift ko sa iyo. Salamat, boy. Salamat sa iyo dyan. Sir Moti, done full watch again. Say yung 1 minute again. 1 minute and 35 seconds ba yun, Sir Moti? Ayan, salamat, Sir Moti. Huwag mo nang play sexy ng Bulacan. Ayan. Done na tapos na. Wala ka na magagawa na play na, ayan. Mega love shoutout sa 15 viewers natin dyan. Thanks, sister, watching my video. You're welcome, Madam Sheila Muni. You're welcome. Okay, another play tayo. Sino ba ang pupuntahan natin? Madam Eunice, nandito ako sa iyo, Madam Eunice. Ayan. Madam Eunice, nandito ako sa In Far Away. Way Back Home. Ayan, Madam Eunice.
Gino! Sorry hindi ko talaga ma-search yung ano mo ngayon kasi busy ako, Gino. Kung gusto mo mabisita ko yung ano mo, yung main channel mo, ayan, pakibaba mo dito. Boy Turyogdan, dikit. Kasi pag mag-search pa ako ng main channel ninyo, ay hindi ko na po magawa yung kasi nagpi-play po tayo ng mga video ng mga nandito. I love you po sa lahat ng single mom na nanonood at mga single dad. Patuloy lang po tayo sa ating pangarap. Yes, tama ka naman, boy. Ayan. Gino, pasensya ka na ha. Ikaw na magbaba ng ano mo, ng main channel mo ha. Kasi pag ako pa mag-search, hindi ko ma-search sa gagawa ng nagpi-play tayo. Ha, ba't yung iba, yung ninja invisible dito? Ayan, nandito ako sa bahay mo, Madam Eunice. Ayan. Pang 155 thumbs up. Ayan, Madam Sheila Muniz, still playing ka, Ma'am Sheila, di makita host. Ba't gano'n? Ang alin di makita? Alin ba di makita, Madam Eunice? Ayan, still playing, Ma'am Sheila Muniz, yung ninja ko. Nakita, di ba din niya kita ko kanina, yung ninja mo, di ba? Nag-jacket ako sa ninja mo kanina. Kasabay mo si Marop. Nagbaba ka ba uli ng bagong ninja mo? 3 na pinasok ko, ha ha ha. Ganun ba? Baka sa'yo yung iba. Ano ba pangalan ng ninja mong iba? Nakita ko lang yung kanina, yung kasabay mo si Marop. Ayun. Yun lang nakita ko. Ano to? Imbawang Muniz. Ay, wala nga. Wala siya pumasok. Ba't ganun? Ayaw pumasok sa akin. Ba't ganon? Sisi ko yung ma-review ko. Next na kita dito, Sisi. After ni Madam Sheila. Main mo lang. Nakikita ko, Madam Eunice. O, diba? Kapati nga si Sisi ko yung summer. Main mo lang ang nakikita. Pero ako nakita ko kanina, Sisi ko yung kanyang ninja. Yung una kanina niya. Din nyakitan ko yung kaninang una. Binigyan ko siya ang jacket kanina. Free D-Mix Vlog. Mega love shoutout. Ayan. O, diba? Si Summer nga. Main mo lang din ang nakikita. Kanina, yung unang pinasok mo, Ma'am Eunice, nakita ko, di ba? Si Koy Eunice, yung unang pinasok mo, no, magkasabay kayo ni Marop, di ba? Ayan, Ma'am Sheila Muni, pang 126 thumbs up, Ma'am Sheila Muni. Ayan. Ayan, nakita ko. Si Shaira Muniz. Bigyan natin ng jacket. Baka hinaid ni Lolo. Baka hindi ko nakita agad kanina. Baka inano. Walang jacket. Baka walang jacket kaya hinaid ni Lolo. Ayan. Dinakita ko na. Ayan, Ma'am TV in Japan. Thank you for coming. Ayan, Madam Sheila Muni. Ayan, dan full watch on your video. Sheila Muni. Ayan, Sis Marvic, Marvic family. Sis Marvic Uvian. Papunta na ako sa iyo, Sis Marvic Uvian. Ako nakita ko din ang mga sexy. Sir Moti, puro sexy na naman yan tinitingnan mo, Sir Moti. Ayan guys, nagbaba ng bahay ulit si Ma'am TV in Japan. Ayan, dikitan nyo yan si Ma'am TV in Japan. Napaka-supportive din yan guys, sa mga hindi pa dikit sa kanya. Ayan, Sis Marvic Uvian. Nandito ako sa iyo, Sis Marvic Uvian. Wow, ang ganda ng kuko ni Sis Marvic. Plus 10, ayan. Ayan, Sis Marvic Uvian, playing ka na. May ano pa, may ads pa. Si Lisel, ano ba yan? Tama ba? Lisel, ayan. Mega love shoutout, sis. Ayan. Salamat, sandali lang ha. Ayun. Bigyan natin ng jacket. Di ba? Siguro kanina, sis, hindi ko napansin. Baka hinaid na ni Lolo yun. Kaya hindi ko na, Ayan, nag-thumbs up na ako dito, Madam Eunice. Wait lang, guys, sa mga wala pang jacket dyan, guys. Ayan. Yan, dan full watch ka na, Madam Eunice.
Ayan, sis Marvic, Family TV, playing ka na. Ayan, sis, Lisel. Bigyan kita ng jacket mo, sis. Sorry ha, medyo matagal, mabagal si host. Ayan. May jacket ka na, sis, Lisel. Ayan, Ma'am TV in Japan. Shoutout, Ma'am Marivic from Boy Turyog. Ayan. Ayan, sis Lisel, may jacket ka na. Salamat sa iyo dyan. From Ichus, mega love shoutout. Thank you for coming. Ayan, sis Marvic Ubian, playing ka na, sis Marvic, sa tingin-tingin sa mga furniture IKEA Hong Kong, sis Marvic Ubian. Ayan, palambing, new upload. Ayan, okay, sige, punta natin yan, sis Lisel. Marvic Ubian, hello from Promise Shoes. Ayan, nagbabari ng bahay si Freddy Mix Vlog. Ayan, nag-chin spin na tayo guys. Chin spin tayo. Ayan, Ma'am Lisel, nandito ako sa iyo, Ma'am Lisel. Ayan, Ma'am Lisel, nandito ako sa iyo sa bagong upload mo. Ma'am Lisel, nandito ako sa bagong upload mo. Ayan, mega love shoutout from choose from Sis Norm. Ay, nadigay ako. Ayan, from choose, hello po, sir, from Boy Turyog Mix Vlog. Ayan, sis Lisel, playing ka na sa iyong binaba ay new upload mo. Ayan, naka-play ka na. Sis Marvic Ubian, still playing ka, sis Marvic Ubian. Ayan, Sisikoy Marvic, still playing ka. Sis Norm, salamat sis Norm. Bisitahin kita ulit mamaya, sis Norm. Ayan, maraming salamat, Madam Lisel, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, Ma'am TV in Japan, thank you. Ayan, Sir Prometheus Dandikit from Lisel. Ayan, thank you so much, Ma'am Lisel. Salamat. Ayan, Ma'am Chandra Indigo. Mega love shoutout, Ma'am Chandra. Ano ba to, si SW80? Ninja din siya. Puro ninja, agoy. Ayan, Chandra Indigo. Nembang hello from thumbs up and on. Thank you so much, Ma'am Chandra Indigo. Thank you. Thank you so much for coming. Ayan, Ma'am Lisel. Lisel, ayan, playing ka, Ma'am Lisel. Sis Marvic Ubian, still playing, Sis Marvic Ubian. Ayan, pang 23 thumbs up, Sis Marvic. Norm TV, mega love shoutout, Dan from Lisel. Ayan, si Shore, ano ba to? Shornas Tube. Shornas Tube, mega love shoutout. Shornab Tube. Shornas Tube. Agoy. Shornab Tube. Sis Marvic, ayan, malapit ka na magpulwat, Sis Marvic. Ano yun?
Ayan, sis Maribik, pa-full watch ka na, sis. Ayan, 13 million in the house. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Lisel, still playing ka sa iyong 10 minutes in 18 seconds. Ayan, sis Maribik Kubian, dan full watch ka na, sis. Ayan, salamat sa iyo dyan. Ayan, Ma'am Chandra. Thank you, Ma'am Chandra. Ayan, sino pa ba yung hindi ko pa napupuntahan? Ayan, si Promichus. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Sa mga hindi pa nakakakunik dyan sa ating nakapin. Ayan, pakunik naman. Okay, Promichus, I'm going to your house. I'm here in your house, Promichus. Playing your video 1 minute in 1 seconds. Ma'am Chandra Indigo, thank you for coming, Ma'am Chandra. Next kita, Ma'am Chandra. Ayan, pang 14 thumbs up, Ma'am Lisel. Nandyan pa ba si Ma'am Lisel? Wala na. Ayan, sis Maribik pa. Sis Maribik Kubian. Dan full watch ka na, sis Maribik Kubian. Salamat, sisi. Promichus. Ayan, still playing your video. Ayan, malapit na matapos pala. Ayan, dan full watch na. Promichus. Your video is, full watch. Ayan. Sis Marvic, salamat. Ma'am Chandra Indigo, I'm going to your house. Ma'am Chandra Indigo. Chipnoy, magandang gabi po. Chipnoy, magandang gabi din po sa inyo. Ayan, welcome po sa aking live. Salamat po sa pagsilip. Ayan, 1 hour ago. Ma'am Chandra Indigo, 5 minutes and 46 seconds playing your video, Ma'am Chandra. At sumakit ang ulo nito. Susunod yung talong. Ha? Ano? Sumakit ang ulo, susunod yung talong. Ah. Oh, Ano ba yan? hotdog. Bukas, pulutan. Ano ba yan? French fries. Hindi mo Yan, OTW sa nakapin. Ayan, maraming salamat, Sis Norm. Baba na natin to nakapin na to at baka ito wala na, madidikitan pa. Good evening, ladies and gentlemen. Sa mga YouTuber na Ayan, Chip Noy, salamat. Ito na po yung ating pangmalakasan. Ang haba naman ng Saan na yung mga ganyan natin? Tanggalin na nga natin, hindi naman pala lubot, ayaw lang mabuhay. Magkano kaya yung pindutan nito? Ma'am Chandra Indigo, ayan, still playing, Ma'am Chandra. Kala ko naman pagkain yung dala mo. Hindi pala. Pagkain na yun. Pagkain na lulutuin. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Salamat, Sisikoy. Puntahan kita. Sana ulit muli. Sino ba naka-play natin? Ayan, sa meatballs mo, Sisikoy. Nandito ako. Sa bola-bola, Sisikoy Summer Mix. Ayan, sis.
Naka-play ka na Sisikoy Summer Mix. Nag-echo. Ayan. Yung cellphone nung asawa ko Sisikoy kakarating lang. Nag-open siya. Hindi siya naka-mute. Kaya ayun. Kakarating lang. Kararating lang. Ano ba pinagkaiba doon? Si Marvic Kubyan. Anong pinagkaiba doon? Ma'am Chandra. Still playing Ma'am Chandra. Uy, sarap. Hey, shout out po, Summer Mix Vlog. Sino ba naka-play natin dyan? Ayan, shout out po sa na mga dumalaw. Sino yung play natin dito? Yung kagabi. Ito, si, ano ba to? Chenoy. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Dan na yung meatballs mo, Sisikoy Summer Mix. Ayan. Play kita ng... Play kita ulit Sisikoy ng isa. May bagong shorts video ka ba Sisikoy? Ayan. Dito ako Sisikoy sa bagong shorts video mo. Ilan ba to? Nako, ito maganda. I-play ko lahat ito. Sa yawan. Si Chef Noy, oh. Chef Noy, naka-play ka dito sa akin. Teka. Ayan. Sisikoy, dito ako sa mga shorts video mo, Sisikoy. 6 na shorts video. Puntahan ko. Ayan. Sisikoy Maribik Family TV. Mega love shoutout ulit. Ayan. Manaymer na. Salamat. Kasayawan pala si Jollibee. Ayan. Sisikoy, dito ako. Sisikoy Summer muna. Unang play ko. Dito ako nag-umpisa sa baba. Sa meatballs. Kalaban pala niya si Jollibee. Ayan, pang 11 thumbs up ako dito Sisikoy. Lisa Ocean TV, mega love shoutout. Thank you so much. Ayan, silip-silip pa. Ukay-ukay nila amo. Ukay-ukay talaga. Ayan, Sisikoy Marvic Family TV. Salamat. Ayan, Sisikoy Summer. Hindi ako magko-comment ha. Nag-thumbs up lang ako. Dito ako sa pangalawa, Sisikoy. Ayan, pangalawang shorts video mo. Ayan, pang-4 na thumbs up, Sisikoy Summer Mix. Sa iyong shorts video. Ayan, pang 34 thumbs up. Ayan, thank you so much, Lee Songsun TV. Ayan, baglang salamat Sisikoy Marvic. Ay, Freddy Mix Vlog, Dan Paul Watch, bagong dikit. Ayan, Manaymer na, puntaan ko na lang yung bahay mo, Manaymer na. Okay, nandito ako Sisikoy sa pangatlo. Oh, ito malaki to Sisikoy 6.4 to Sisikoy. Itong ano mo, aglonema ba to? Ay, hindi. Ano ba tawag dito sa inyo? Pako. Ito, Sisikoy. Ayan, pang 49 thumbs up ako dito, Sisikoy. Ito, viral to Dumating ako ng bahay ni Amo na parang binagyo ang kitchen. Ganon ba, Sisikoy Marvic? Wawa ka naman. Akala ko aglonema, hindi pala Sisikoy. Okay, dito na ako Sisikoy sa San Francisco. Sisikoy, tama ba? Kuha ka na ng black bag. Paglalagay mo sa black bag para hindi mo mahugasan. San Francisco to Sisikoy Summer, di ba? Ayan. Thumbs up dan. Chandra Indigo, ayan. Sis Marvic, may ukay-ukay din, di ba dyan? Sabi ni Manaymer na. Manaymer na, ikaw ba yung nandun kanina kay sila Sis Peli? Ikaw ba yung nandun kanina, Manaymer na? Kanina umaga? Ayan, dito na ako Sisikoy sa pangatlo, ay sa panglima. Ayan, Sisikoy Summer Mix, panglima na sa shorts video mo. Parang gabi, Ayos lang yan. Nag-anon lang talaga Sisikoy. May viral, mayroong hindi. Sa akin man meron din hindi nagba-viral. Ganyan talaga. Pag di gusto ni YouTube. Oo, Manaybi ko. Wow, nakita kayo. Ayan, Ma'am Chandra Indigo. Ayan. Still playing, Ma'am Chandra. Buti nakapunta ka doon, Manaymer na. Nag-meet na pala kayo ni Sis Peli. Okay, next tayo. Last play ko, Sisikoy, Summer Mix. Ayan, dito ako sa... dahan-dahan kuya, ayan, Sisikoy. Last play ko sa pang-anim na mo.
You're welcome, Ma'am Chandra. Ayan, Sis Norm. Salamat, Sis Norm. Bisitahin kita dito ulit, Sis Norm. Ayan, dan ako Sisikoy sa animong shorts video ha, Sisikoy Marivic. Sa Rook TV, Sisikoy, maraming salamat. Ay, sus Ginoo. Naging sisi na tuloy si Sarok. Si Rook TV, magandang gabi sa'yo dyan. Opening siguro ni Jollibee to. No? Ayan, Ma'am Norms. Papunta ulit ako sa iyong bahay, Ma'am Norms. Ayan, tawag dito, Ma'am Chandra. Dan Paul, what's your video, Ma'am Chandra? Ayan, Dan Paul. Nakikain ako ng pansit Manay Bicolana. Sana all. Ayan, dansa. Malawag kalapit lang ba kayo, Manay Mirna? Kinig lang sis host, nagplancha ako. Sige lang, Ma'am Norms. O, si Mirna, grabe yan ang mabubugadan pagdating ng bahay. Grabe. Ayan. Si Sarok TV, mega love shoutout. Ayan. Bago lang pala itong sisip. Kakapagod. Ayan. Ano mo na raw, sis Marivic, isa ko mo na raw, sabi ni Lexus. Ayan. Adventure MHD, sir. Adventure, thank you for coming. Tapos Manay Bicolana, nag-Sharon pa ako. Sandra Indigo, na-play mo na to? Oo, katatapos lang. Si play mo dyan? Ito si Manya Mirna. Si Manay Mirna, i-play mo na dyan. Manay Mirna, magkalapit lang ba kayo ni Sis Peli? Ayan, Ma'am Chandra Indigo. Thank you so much for coming, Ma'am Chandra Indigo. Andito ako sa magagandang videos mo. Ayan, Manay Mirna, naka-play ka na raw. Yung si Darling ang sa'yo, nag-play sa'yo. Ayan, Sis Norm, I'm going to your house again, Sis Norm. Rest day done. Ayan, dito ako sa 7 minutes and 7 seconds, Sisikoy Norm. The reception, my sister wedding. Ayan. Ayan, Sis Norm, playing ka na ulit sa iyong pangalawang play ko sa'yo. Ayan, salamat Sis Norm sa pag-stay sa aking live. Salamat. Sis Eunice, salamat sa iyo dyan, Madam Eunice. Hindi ko kasi, Madam Eunice, maklik yung yung tawag dito. Ewan ko ba yung, ikaw ba, Sisikoy Eunice, pagka naka-direct live ka, yung bang ninja mo na mo ba, na ikiklik mo ba sa mga, sa mga inaayuda? Ba't yung sa akin ayaw? Antok na ako. Sabi niya. Ayaw, Sisikoy Eunice, ayaw siya, yung mga ninja kung hindi ko magamit dito, nagamit ko siya nung nakaraan, hindi ako naka-direct. Pero may naka-direct ako, hindi ko magamit. Agoy, pastilan, sayang, hindi ako makapag-ayuda. Si Summer from Manay Mirna. Ayun, napunta kay Sisikoy Boy. Ayan, Manay Mirna, Dan Paul, watch ka na sa unang play sa'yo, Manay Mirna, napunta kay Sisikoy Boyski. Nasaan na ba yung pinlay dito ni Lexus TV? Alin ba yung pinlay mo dito kay Manay Mirna? Hindi, nakasub siya sa akin, Sis Eunice. Nakasub siya sa akin. Tapos, pagka yung alimbawa mag-aayuda ko, kahit nakababa yung link ng aayudahan, hindi maklik. Ewan ko ba dito? Sis Manay Mirna from Summer Mix Vlog. Ayan, sa Rook TV, Silago, salamat. Alin ba dito yung pinlay mo kay Manay Mirna natapos na? Alin ba dito yung 4 days ago ba? Punta ka sa notification mo. Ayan. Oo, Sis Marivic, hirap nga hanap dolyar Sunday off. Araro pa din ako. Ayan. Bakit minsan nagpunta ako sa notification ko ayaw din? Ay, naka-live pala si Ma'am China, silipin ko nga sandali. Ay, wait lang, hindi pa ako tapos kay Ma'am Norms. Ano ba yan? Tapusin ko muna yung video ni Ma'am Norms. Maya ako na silipin Ayan, Sisikoy Eunice, pag inanto ka na, sleep ka na. Ayan, saglit lang ako, nakipag-meet kita. Magkalapit lang ba kayo, Manay Mirna? Ni Madam Peli? Ayan, Sis Norm, still playing ka, Sis Norm, ayan. Pupunta ako sana si Ma'am Sheena, si Sisikoy Sheena, naka-play pala ako sa'yo, binalikan ko. Ayan, Manay need dating kumayod sabi ni Sisikoy Marvic Family TV. Alin ba yung pinlay mo dyan kay Manay Mirna, di ka pa nag-thumbsuck, di ka pa nag-comment? Rest day. O, di thumbsuckan mo. Hanapin niya ni Manay Mirna, bahala ka. Ay, wala na pala. Ayan. Natapos naman nun? Ma'am Chandra, ayan, pang 22 thumbsuck. Hindi pala ako nakapag-comment kay Ma'am Chandra. Agoy, pastilan. Double check yung Ayan, Sis Eunice, puntaan kita dito ulit sa isang cellphone ko, si Sisikoy Eunice. Play kita ulit. Ayan, oo, Sis Marvic.
Sunday off, nakarakit din. Matulog ka na, Sis Muniz, pagka ano, Sisikoy Summer, ayan, play kita ulit din dito, Sisikoy Summer, another play ko dito pagkatapos ni Sis Norm. Ayan, Sis Muniz, dito ulit ako sa In Faraway. Sa pinlay ko kanina. Ayan. Naka-play ka na ulit, Madam Eunice. Pangalawang play ko sa'yo. Play natin si Sarok TV. Wala naman tayo naka-play ba? Ay, naka-pin. Ayan. Ayan, Ma'am Norms. Still playing ka, Ma'am Norms. Ayan, sino na ba pinlay mo dyan? Mag-play ka dyan. Teka, Nag-ano? nagko-comment pa ako. Sabi mo mag-comment. Oo, Manay, sige lang. Hanggang kaya, racket lang. Ayan. Ingat-ingat din sa katawan, mga sisikoy. Manay Merna, Sikoy Loving Sky. Baka huwag masyado abusuhin ng katawan. Sino may play dito? Norma TV? Ayan, Sarok TV, OTW from Ma'am Norms. Norms. Yan, i-play mo na dyan si, si Marvic Family TV, si Sikoy. I-play mo na dyan. Ayan, si Sikoy Marvic, nandun na papunta na sa bahay mo si Lexus TV. Sa short lang tayo ito. Ito. Marami pa yan, marami pa yan, Chinese hindi style. naka-play dyan dahil bago yung sa cellphone mo na yan. Play mo siya dyan. Ayan. Meron tayong... Oh. Ayan, si Sikoy, May ads. naka-play ka na, si Sikoy Marvic, may ads ka, marami ka ng ads. Ayan, nako, si Sikoy, may konting ubo pa rin. Thanks, si Sos, ayan. Ingat, Sis Marvic, sa kalusugan, huwag masyadong abusuhin ang kalusugan. Hindi ka ba nag-live kanina, si Sikoy Marvic? Mag-candy ka lang Hindi ng ka ba luya. hindi ka ba nag-live kanina? Ayan, sisi. Sinundo ni Salvi, bukas na umaga uwi yan. Namiss naman siguro ni Salvi kaya sinundo. Ayan. Sis, mag-ano ko lang na kuhan. Mag-candy ka ng luya. Mawala yan. Katilan lamunan. Hindi sis kasi maghapon ako sa church. Ay, okay. Kaya pala si Sikoy, naabangan ko kanina yung live mo. Hindi yata ako magla-live si Sikoy Maribik. Ma'am Chandra Indigo, thank you so much for stay here, Ma'am Chandra. Yan, Sis Muniz. Still playing ka, Sis Muniz. Ayan, matulog ka na dyan, Madam Muniz. Ako na bahala dito sa bahay mo, Madam Muniz. Ganyan pala kailangan. Meron ako ganyan pag-ano sa akin. Pwede. Lexus TV Mix Black. Parang sinumpong nga ang asma ko, sis. Sa lamig siguro yan masyado, si Sikoy Maribik. Kasi sobra lamig. Ayan. Please like, share, and Huwag ka muna subscribe. iinom ng malamig na tubig. Ayan, si Pam Channel. Mega love shoutout po, Pam Channel. Oo, masarap yung Ayan, luya. thank you Gamot for sa watching lalamunan na po, nakalagay. lalo pag may ubo po. Ayan, sabi ni Boy. Malapit na Ayan. Ayan, na si Sikoy Maribik sa iyong video. Isa pa ako. O, iisa pa daw. Pag-play ka pa daw ng isa. Dito naman tayo sa... Ayan, Boy. Puntahan kita ulit dito mamaya, Boy, ha? Tapusin ko lang itong mga piniplay ko, Boy. Top 10 most beautiful park in Hong Kong. Oh, mukhang na play ko na ito isang araw ah. Maligam-gam lang po Pero na sa akin tubig, din. sabi ni Boy. Dam tansak na tayo. 60. Sayang, Boy. Wala si Boyski. Kung nandyan si Boyski, makakakuha ka ng kapartner mo, Boy. Ayan mo, Boy. Balik-balik ka lang dito, Boy. O, si Sikoy, pag nag-inom ako ng kape at tubig, may luya pa nga ako lagi. Ayan. Tama yan, si Sikoy. Ayan, Ma'am Norms. Dan Pulwats ka na sa pangalawang play ko sa'yo, Ma'am Norms TV. Ayan, pang 191 thumbs up, Ma'am Norms. Dito tayo sa top 10. Eri ba yun? Si Maribik? Siya yan, si Sikoy Maribik. Taga saan yan? Yan nga yung taga Ilocos. Ay, malapit na kami magpunta sa inyo. Ako malabo. Kinukuha pa yung yung sasakyan. Ba't malabo? Wala tayong atik. Pag nagkaroon tayo ng atik, Kailangan may pagpalipad.
Nako, palipad na ay kayo. nako, ay nako, ate. Ayan, guys, pakunik sa ating nakapin, guys, kay Saruk TV, si Lago, ayan. Dan Paul Watts na, si Madam Eunice. Oo, sure, Sir Lexus, open doon, sabi niya. Shoutout sa Ilocos, nemba nga oras nyo. Oras nyo, kakabsat, sabi ni Boy. Anong sinasabi? Kakabsat. Kakabsat. Yun nga po, tama po ba yun? Kakabsat? Yung mga sinasabi. Ayan, Sir Boy, puntaan kita ulit, Sir Boy. Ayan, malapit na matapos to, Sisikoy. Tingnan ko kung i-epekto yung aking Sir Boy. Yung aking ninja. Ayan, Dan Paul Watch na tayo kay Marivic Family TV. Dan Tamsak na rin, 61. Lola Rampadora. Ayan, dito ako sa iyo, Sir Boy, ulit. Sino natin yung play dito? Kapsat means, kapatid po, hehe, sabi ni Sir Boy. O, tingnan mo, ayaw talaga, oh. Hindi ko alam kung bakit ayaw. Ayaw talaga. Sir Boy, magbaba ka nga ng link mo. Try ko kung ano. Si Spelly, good evening. Mega love shoutout si Spelly. Sir Boy, magbaba ka nga ng bahay mo. Try ko kung papasok. Si Spelly, mega love shoutout from Loving Sky. Ayan, punta mo na rin dyan si Loving Sky. Loving Sky. Opo, Ilocos po ako, idol. I am going to your Ayan, channel. magkababayan pa lang kayong dalawa ni Marivic Family TV, Sir Boy. Hi po ho, shoutout po sa'yo. Ayan, Iliw. Iliw, it's a survival pala. Mega love shoutout. Sana kay Sir Boy. Ayan, who's that you love? Sabi nga ni Madam. Ayan, si Sikoy Loving Sky, playing ka na. Sir Boy, try mo nga magbaba ng link. Kung mapuntahan ko. Shoutout po sa lahat. Ayan. Okra. Salamat, Iliw. Okra ba yun? Siguro. Ayan, Saruk TV. Puntahan kita, Saruk TV. Si Lago. Okra nga, medyo parang wing, no? May palikpik. Seaweeds. Nasaan ba to si Lady Saruk? finger. Lady finger pala. Okra nga yun, lady finger. Taga sa English. Ayan, Madam Eunice. Dan Paul Watts na ulit ako sa pangalawang play ko sa'yo. Patulong po bago po bahay, sabi niya. Ayan. Sige po, walang problema. Ayan, Saruk TV. Playing na ako sa'yo sa ano ba to? Ayan, 3 minutes. Ano ba to? Fire Prevention Month. Tama ba? Ang labo talaga na. Fire prevention Tama month. ba? Lumaki naman Marso dito eh. sa ano. Lumaki naman dito sa screen. Tama. Ayan, Saruk TV. Si Lago, playing ka na. Saruk TV. Ayan, Dan Paul West na tayo dito. Fiziko, Loving Sky. Play pa ako ng isa. Meron pa ba? Dito tayo sa short video mo. Ayan, nandito ako sa'yo. Iliw. Short videos. Iliw, it's a survival. Ayan. Naka-play ka na. Maraming short videos. Dito tayo sa pinakamarataas. Ayan, sige. At salamat, Sir Boy, ha. Try kong puntahan. Ano to? Palaka to Si Kuya Ellen, maraming salamat. Mega love shoutout sa'yo, si Kuya Ellen. Palaka nga to. Ayan, thank you for coming, Sisi Koy. Ayan, Iliw, naka-play ka na dito sa akin. Ayan, +1, +1 dikit sa'yo, Iliw. Ayan, pang 3 tamsak. Ayan, +1 banana ka, Iliw, ha. Sisi Kuya Ellen, salamat sa'yo dyan. O, bakit dito nakapunta ako? Bakit doon, fast. bakit dito kay ayaw? Kay tawag dito? Kay Sir Boy, ba't ayaw? Try ko nga. Ayun. Sir Boy, ayan. Ayan, napuntahan kita dito. Ayan. +1 dikit ka dito, Sir Boy, ha? Dito man tayo sa pangatlong short video I-watch ko muna tong video mo, Sir Boy. Si Loving Sky. Sir Boy, bakit single dad ka? Napakabata mo pa. Ano naman to? Amazing Giant Pot. Ayan mo, pag naligaw ulit yung kaibigan ko na single dyan, papakilala ko sa'yo, Boy. Long hot dog. Boy Toryog, mix vlog. Play mo dyan si Ayan, may love shoutout, Loving Sky from si Spelly.
Play mo dyan si, si Gabins PSVR channel. Hello, you okay today? Sabi ni Gabins. Gabins. Gavin PSPR. I'm going to your channel, idol. Ayan. Hata ng video. Ito, 1 minute 11 seconds. Ayan, boy. Still playing ka, boy. Sky Si Manchester. Spelly. Next kita dito si Spelly. Playing your video. Ayan. Ako, masarap dito, oh. Para kang nasa, yung hangin, no? Ayan. Lakas ng hangin na yan. Yung mata ko parang may alarm clock na. Pagtungtong ng, pag panay nahigab ko. Nakasora. Ayan, boy. Still playing ka, boy. Ayan. Ilan taon ka na ba, boy? Mukhang bata ka pa. At ang sarap ng ulam mo. Suso, paborito ko yan. Agoy. Erjo Channel, may love shoutout. Ayan, Ma'am Erjo from Sisikoy Summer Mix. Ayan, Dan Pulwat, Sarok TV. Ayan, Pulwats ka na, Sarok TV. Sarap, oh. Ayan, +1 dikit sa'yo, Sarok TV. Sarap experience ito, oh. Lumilipad ka sa Okay, punta tayo kay si Spelly. Sino ba yung Sir ba to? Sis Erjo Channel, thank you for coming. Comment tayo. Si Kuya Ellen Morningstar, salamat. Okay, dito tayo kay Erjo Channel. Si Kuya Erjo Channel, nandyan ka pa ba? Galing probinsya po, ma'am. Salamat po. Ayan, magaling magluto. Ay, konti lang po, ma'am. Ayan. Ayan, pangatlong tamsak ako dito sa iyo, boy. Sa iyong, tahong este. Suso. Si Spelly, may galap shoutout. Ayan. Hi, Summer Mix from Erjo Channel. Ayan, ma'am, Erjo Channel. Papunta ako sa bahay mo. Dan, dikit, Olbel, kabsat, baka sa shorts video mo. Ayan, boy, dikit na sa'yo si Loving Sky. Wala siyang Ayan, ma'am, Erjo Channel. short video. I'm going to your house, Ma'am Erjo. Ano daw, subscribe na yan? Wala na. Bigyan mo, pwede naman. Ma'am Chandra, thank you so much. Ayan, Ma'am Erjo Channel. Dito ako sa 11 minutes road trip from Lawag to Bulacan. To Bacara pala. Ayan, Ma'am Erjo Channel. Ayan, playing ka na. Ayan, salamat Loving Sky. Sabi ni Boy Toryog. Oh, Boy Toyo, play ko nga yan. Ayan, boy, nandito na ako. Ito, naka-play siya dito. Boy, ito. Eh, sige, play mo siya ulit dyan. Tas, para mabigyan mo siya ulit ng dyan. Mas-subscribe mo siya dyan. Banana. Ayan, boy, dito. Tapos ka na. Ayan, plus, Oh, boy, unahin ko na yung banana, Pang-isang dikit sa'yo, boy. Pangalawang dikit pala, boy. Tapos, tsaka tayo magpe-play ng video. Dito tayo sa kay Tulpo. Ayan, andyan si Tulpo. Ayan, si Spelly. Papunta na ako sa'yo, si Spelly. Huli, Oh. Mag-ingat po tayo sa angkas ng aagaw ng asawa. Ayaw naman ngayon. Chinsakaw tayo. Siguro naagaw yung asawa ni Boy, kaya laging naguhugot ba? Kasi single dad siya eh. Ayaw talaga, ayan. Ayaw talaga baka yung aking ninja ba? May sumpong, bahala ka nga dyan sa buhay mong ninja ka kung ayaw mong magpagamit. Saan ba yung sa akin? Sa akin. Ayan, dito na lang ang second channel ko. Punta ko kay si Spelly. Agoy, pastilan tong ninja na to. Ayan, Loving Sky. Dinalaw na kita, sabi ni Boy. Si Kuya Ellen, salamat. Punta ko na si Spelly. Ayan, dito ako sa Adventure from Central to Taifu, Hong Kong. Ayan, si Spelly, playing ka na si Spelly. Ayan. Bagong upload to 22 hours. Ayan, may ads pa.
Hindi niya alam, nakita siya sa CCTV. Oh. Ayan, Ma'am Erjo Channel. Ano ba tawag dito? Yan, done Still for playing na. ka sa 11 minutes mo in 32 seconds. Nandyan pa ba si Ma'am Erjo Channel? Done pulwas na tayo kay I-play Paul. mo ulit yan si Iliw. Maliit parang bahay ni Iliw para mabigyan ng ano, para Iliw? madagdagan yung bahay niya. Si Iliw, it's all survival. This video is private. Iliw, asan ba si Iliw? Iliw. Ano ba itsura na? Shoutout Ma'am Ellen, ingat po sa abroad. Mapagmahal po si Boy Turiog sa mga OFW po. Ma'am, videos po ako doon sa airport. Ba, ere? Ayan, Dan Bell all, Kabsat Boy. Iliw? Oo. ILW lang pala yun. Ayan, maraming salamat si Kuya Marivic. Ma'am Erjo Channel, nandyan pa ba si Ma'am Erjo Channel? Ay, bigyan natin ng ano to, banana. 626. O, yan. Bigyan natin siya ng banana. At tsaka natin play ng video. Yan. Time lapse. Ito time lapse mo. Sir Iliw. Ayan si Spelly, playing ka na si Spelly. Tanggalin ko nga muna to, nag-iinit masyado. Time lapse. Your beautiful sunset views in the town. Tamsak natin na panlima. Hindi ko nga yung salamin ko. Yan, nagbaba ng bahay si Chipnoy, Erosine. Oh, ano nangyari? Lumapad. Naka-rotate ka eh. Punta mo dyan, si Kuya Ellen mamaya pagkatapos dyan. Ayan, Sarok TV, daan ako sa'yo, +1 dikit sa'yo, Sarok TV. Hindi na tayo nag-comment Sino puntahan? Ellen Morningstar, nandyan. Ellen Morningstar. Ellen Morningstar. May muta-muta pa, no? Morning Glory. Ayan. Ayun naman ang higap ko. Basta Videos. Upcoming. Dalawa, oh. Puro upcoming videos pa to, Tamsakan mo, ayan. Dito Ayan tayo si Kuya Ellen, tatamsakan yung mga ano mo. Ate Merna Grande, salamat po. Parang tamsak. Yung I-like mo upcoming? siya. O, tamsakan mo lahat yung upcoming niya. Ilan ba yan? Ayan. Ay, Lalaine, may love shoutout, Lalaine. Thank you for coming, Lalaine. Salamat sa iyo dyan, Sisi Koy. Thanks po sa watching po. Ayan. Boy, salamat, boy. Nakadalawang play na ako sa iyo, boy, ha. Sa iyong, video. Malaking bagay yun, boy, para sa iyo dahil Mama Astrid, may love shoutout. Ayan. Next kita dito. Tawag dito. Dan Pulwat, Sarok TV, dating dikit from Ma'am Norms. Ayan, Sarok TV, pakibalikan na lang si Ma'am Norms. Ayan, thanks po sa watching. Ayan, maraming salamat, boy, ha. Nakadalawang play na rin ako sa video mo, boy. Ellen. Ayan, Madam Astrid, may love shoutout. Ayan. Sis Marivic, may love shoutout from Ma'am Astrid. Ellen Morningstar. Dan tamsak sa yung mga upcoming. Tapos ito, bago naman tayo dito. Sa videos mo na highlights 11:45 to 40. Ilang minute From baka? Ellen Morningstar is live. Ilang minutes siya? Ito, Mm-mm. kalimutan ko 4 minutes yata. Tama ba? Ayan, may love shoutout din sa iyo, Sis Astrid from Marvic Family TV. Ayan, sino ba yung naka-play natin dito? Ayan. Meron ka pang
Ayan, nakalundag na kay si Spelly. Nakapag-comment na rin ako. Ma'am Astrid, papunta ako sa iyo, Ma'am Astrid. Play na ba lang? Okay. Lalaine, nandito ako sa iyo, Lalaine. Lalaine, nandiyan ka pa ba, Lalaine? Ayan, si Spelly. Daan full watch na ako sa iyo, Spelly. Nakapag-comment na din ako, sis. Sana all dalawa host. Si Kuy Summer, naku agoy. Lalaine, nandito ako sa iyo, Lalaine. Nandiyan ka pa ba, Lalaine? Ang aga ko naantok ngayon si Kuy. Basta pag tumungtong na yung pag magtiten na yung mata ko, wala nang tigil ba? Puchi, wag kang maingay. Ayan. Puchi, nandito ako sa iyo, Puchi. Lalaine, ayan, playing ka na, Lalaine, kay Puchi. Ayan, Lalaine, nandiyan ka pa ba? Ayan, pang 12 tamsak, Lalaine, dito kay Puchi. Hi, Summer Mix Vlog, from Boy Toryog. Ayan. Sino nga ipupuntahan ko dito? Si Sis Astrid. Ayan. Sino naka-play dyan sa'yo? Si Madam Ellen. Ano ba to? Ba't dito napupunta? Pochi! Ayan, si Ben in Sibugay. Good evening, host. Ayan, good evening din po, Sir Ben. Sino may pupuntahan ko? Ay, si Ma'am Astrid. Ayan, Sis Astrid. Nandito ako, Sis Astrid. Tamsakan ko muna itong dalawang upcoming mo, sis. Salamat, Ma'am Summer Mix Vlog from Boy Toryog. Ayan. Norms TV done with Bakas from Saruk TV. Ayan, Sis Astrid. Tamsakan ko yung dalawang upcoming mo. Still playing po tayo. Happy Sunday, everyone. Salamat po, Sir Ben. Ayan, shoutout po, Sir Ben in Sibugay from from Boy Toryog. Shout out, Sir Nikael, where are you? Wala si Sir Nikael naka-duty. Eh? Ano siya, barangay tanod siya. Ah, Panggabi. Ayan, pangalawang tamsak ko sa upcoming. Barangay Police. Saan? Sa kanila. Saan yung Alam kanila? naman dito yun. Saan yung kanila? Sa sa Bohol nga, sa Tagbilaran nga sila. Ayan, Sis Astrid, nandito na ako sa KFC in Brunei. Ayan, 2 minutes and 30 seconds. Sis Astrid, playing ka na. Ben and Ate Myrna Grande, ayan, Lalaine, full watch ka na, Lalaine. Ayan, pang 12 times ako, Lalaine, sa'yo. Ay, mali. Ito na pala. Okay. Ate Myrna Grande, papunta na ako sa'yo, Ate Myrna. Pwede pala pumesto doon. Shoutout, Ma'am Myrna Grande from Boy Toryog, ayan. Boy Toryog. Ayan, baka may mga single dyan. Ayan, single yan si my friend Boy. Boy! Sino nga pupunta? Ate Myrna Grande, ayan. Ate Myrna, papunta na ako sa'yo, Ate Myrna. Halos na-watch ko na rin to dito mga ito. Ubus-ubus ko na yata. Ayun isa yung niluluto. Alin? Ayun isa. Sa isa. Yan, yung parang may... Hindi, na-watch ko na rin. Ayun. Paano mo nakikita ang watch? May pula. Oo. Hindi mo Tsaka may tinapos. may tamsak na siya pag na-watch na. Oh, meron na rin to. Oh. Sa baba. Dito sa baba. There's a short video. Ayan na. Ayan, dito ako, Ate Myrna. Wala pa tong Dandikit, all bell. Wala pa tong tamsak, Ate Myrna. Ayan. Playing ka na, te. Ayan, sa cleaning the mix, gulay-gulay. Mix budget. Ayan, Dandikit, all bell, Sir Ben, si Bugay, pasukli po, idol from Loving Sky. Ayan, Sir Ben, pakibalikan na lang si Loving Sky, Sir Ben. Ayan, nakapin si Sir Ben ngayon. Ayan, Ma'am Astrid, still playing ka, Ma'am Astrid. Ellen Mornstar, malapit na tayo matapos. In just a few seconds. Tapos na ito. Ayan, sis Loving Sky, may galab shoutout. Ayan, dan full watch na tayo. Sino yung play natin ngayon?
Dapat kasi kanina na nandun ka na. Kahit nandun ka, pwede ka naman mag-play eh. Ha? Kasi comment mo na Ay, lang sa nagbabantay akin. ako nung kwan eh. Ano? Si Astrid Maglente, ito, i-play ko nga dito sa Naka-play, akin. naka-play na siya sa... play mo na rin dyan si Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Astrid, pi-play ka daw sa kabilang cellphone ng aking, Lobby Dubs. Para dalawang play sa'yo, sis Astrid. Short videos. Wag sa shorts, may bagong upload siya. Yan na. Upcoming, tatamsakan na natin yan. Tamsakan mo muna yung dalawang upcoming niya. Ayan, Loving Sky Vlog, suklian kita ngayon. Ayan. Happy Ayan, family. tinamsakan mo na sis Astrid yung dalawang upcoming mo doon sa isang Mual cellphone. Iman Pales in Sultan Bolcay. Ito naman, natin po the fight of John and Janice going to Philippines. Ako. Saway naman tong mata na to, di marunong makisama. Dito tayo sa CFC Brunei. Abra Father. Aba. 2 minutes and something. Ayan, thanks Sir Ben from Loving Sky. Ayan, sis Astrid, still playing ka dito sa Ayan. And then sa kabilang cellphone sis, naka-play ka din sa akin. Ay, naka-play ka din sa kabilang cellphone sis Astrid. Ayan. Mag-ano lang tayo, saktong 2 hours. So, mag-ano na tayo. Grabe na naman yung antok ko. Ano ba naman itong mata na to? So, CFC. Ay, CFC is Couple for Christ. Oh, ayan. Couple for Christ pala kayo. Ayan, Dan, full watch na. Ayan, sis, full watch na yung mo. Yung Tamsakan na natin yan. CFC Brunei, sis, Astrid. Okay, mag-comment na lang ako. Meron na pala ako dito. Nag-ano pala ako dito. Ito pala yung upcoming premiere niya. Ba't wala ako dito? Di yata ako nakaabot dito sa premiere mo na to, sis. Kailan ba to? Kailan? Hindi ko yata naabutan to, sis, na premiere mo na to. Wala ako dito. Absent yata ako dito. Agoy. May kahawig kang artista, sis. Sis Astrid dan tamsak sa ano ba to? Dalaing ano? Ano? Ba't wala ako? Absent yata ako dito, sis Astrid, sa ano mo na to. The Lying Upcoming. Ayan. Dahil full watch na ako, sis Astrid. Nakabawi na dahil absent ako dito. Uy, naka-live din si Madam Prini. Punta ko nga muna. May nakagayak na ba bukas? Darating sila Libet. Abay, wala pa. Kita mo hinakot. Kulang nangyayari ngayon eh. Ikaw naman eh. Hindi pa pwedeng akarak-arakan eh. Ano ka rin, naalo ko siya eh. Nagsabi ka kahapon lang, di ba? Nung Biyernes pa ako nagsabi sa'yo. O, lagay mo na Biyernes, ano ba kahapon, Sabado, o nakita mong yung niyayari natin eh, hindi na po pwedeng... Bukas pa naman ang hapon niya nakukunin. O, sa tingin mo, kahit ba bukas ng hapon, mananay ako bukas ng umaga, pero katang birthday ni nanay bukas. Wala pala makukuha. Ayan, done full watch na. Nakatamsak na pala ako sa dalawang upcoming ni Ma'am Astrid, ayan. Isa pa. Ayan, bumawi naman ako sis, ayan, dalawang play na sa, Play na to. Ito, hindi pa. Alam kong absent ako kasi hindi ko nakita yun nung nag-premiere ka. Hindi ko Janice alam kung nasaan ako birthday. kanina ba yun sis? Goy, pastilan. Ito, kay Janice birthday, oh. Ayan, di play mo sige. kasi hindi pa siya naka-play dyan. Ayan, pinlay ka ulit sis Astrid sa Janice birthday doon sa isang cellphone. Di pa kasi siya na-play doon. Ayan, still playing Katimer na Grande. Nakagat si Cobra Prince. Uy, Sir Nikael, ay utoy. Migalab shoutout, Sir Nikael. Migalab shoutout. Uy, tapos na ang duty ni Sir Nikael. Oo, ano siya, alas 9. Kumusta naman ang duty, sir? Wala bang pasaway sa kalye? Ayan, Ma'am Summer Dan sa upcoming live mo, sabi ni Sis Astrid. Ayan. Sir, may mga guardians ba dyan? Reform.
Anong oras nakauwi si Jun? Sir Nikael, nandito na ako sa bahay mo, Sir Nikael. Ayan, nagpe-prepare pala siya ng birthday ni Janice. Kinilaw na, ano ba to? Kinilaw with gata. Agoy. Thank you, Sir Ben. Ayan. Loving Sky Vlog, nadikitan ako sa'yo. Ano? Nakadikit na ako sa'yo, Dan Olbel. Okay lang po, Sir. Ang init sa karsada buong araw, naka-wadwad agoy. Ayan, Sir Nikael, nandito ako sa kinilaw with gata. Ayan. Ano nakawadwad? 14 minutes. Nakabilad siguro sila maghapon. Ayan, may ads ka pa, Sir Nikael. Ayan, ito lang ipakita ko. Kasi may ads pa, ayan. Pang 14 times saka ko, Sir Nikael. Sa bagong ano mo. Yung upcoming mo, ay yung premiere mo to kanina, ata. Ayan, sabi niya, no, welcome to my channel, Astrid TV. Ayan, Ate Myrna Grande, Dan full watch ka na, Ate Myrna. Ayan, pang 38 times saka, Ate Myrna. Ang ganda naman ng ano niya, oh. Oh, background. Oh, done watching na tayo sa video, Ma'am Astrid. Punta mo si Utoy dyan. Si Utoy. Bicolanong Utoy. Nasaan si Bicolanong Utoy? Ayan, Dan ako, Ate Myrna sa'yo, Ate Myrna. 8 minutes to go. Mag-i-end na tayo, guys. Utoy, where are you? Nandyan lang, nakita ko nag-comment. Utoy. Ayan, si Kripa Suba Official, Kripa. Ayan. Nawala na yata. Ayan, Boy Turyog Mix Vlog, paki-comment para kita idol suklian, sabi ni Sir Ben. Philippines Adventure by Alex Castro. Good evening. Ayan, may love shoutout. Hanapin ko na lang si Utoy. Salamat, Ate Myrna. Thank you, Ate Saan pipindutin? Dito ba? Myrna. Nandiyan lang, kasunod ni Sir Nikael nag-comment. Kanina. Ay, mahaba na eh. Astrid. Ben. Ayan o, kasunod ni Sir Nikael lang nakagitna kay Sir Nikael at kay Ma'am Astrid. Ang gawin? Dito? Yun. Sino ang ano mo, mata mo? 4 na mata, di pa makita yung Sus kay Utoy. Mariones. Ayan. Ma'am Manay Myrna, may love shoutout sa'yo from Sir Nikael. Ayan, nagbaba ng bahay si ano. O, i-B natin si ano, nagre-reconnection naman. Dito tayo sa... Ayan guys, sa may mga ano dyan, ayan, padikit naman kay Boy. Boy, makipagdikitan ka dyan sa mga nandyan, Boy, para madagdagan yung bahay mo, Boy. Boy Toryog. Boy. Ayan, makipagdikitan ka dyan. Ano to eh, playing na tayo. Sarap pala nito. Grabe, sabaw pa lang. Taob ang kaldero sa sarap. Ayan, Kripa. Tamsakan na natin, 15. Ano yan, talong. Hiniwa sa pahaba. Thumbs up na din, sis. Ayan, salamat, sis. Kuya Loving Sky. Salamat Tapos, sa iyo dyan. sitaw. Ayan. Pantay-pantay ang hiwa. Ano ba kaya susunod yung ito dito? Ayan, Dana po, Sir Ben. Ayan, opo Sibuyas. ma'am, salamat po. Ayan, makipagdikitan ka dyan. Dikitan mo yan si Sir Nikael, ano boy? Sibuyas na puti. Ayan, si Sir Nikael, dikitan mo yan. Tapos si Ma'am Astrid, nagla-live din yan, boy. Para, ano, nag-aayuda rin yan si Ma'am Astrid maglente. Dikitan mo yan. Utoy, iiwas sa Tapos si Manay Myrna Vlog. Ano yan, legit yan. Dikitan mo yan, boy. Tapos si Ate Myrna Grande. Babalikan kanyang mga yan. Ayan. Ako, inakso, sili, oh. Daming sili niyan, Utoy. At mag-scrambled egg. Ayan, dikitan mo yan lahat, boy. Si Ate Myrna Grande, Manay Myrna Vlog, Ma'am Astrid Maglente, si Sir Nikael. Ayan, mga main channel nila yan, boy. Babalikan kanila niyan. At least mga main channel ang makukuha mo dyan, boy. Hindi mga hindi mga ninja. Scrambled egg. Ayan, sundot na sa nakapin. O, ayan, sinagad ko na. Manay Bicolana. Ayan, boy, pakibalikan mo na lang si Manay Myrna. Inunahan ka na.
Ayan, Philippine Adventure. Punta ako sa bahay mo, Philippine Adventure. Up. Ayan, Ma'am Erjo channel. Na-full watch ko yung video mo kanina, Ma'am Jo. Ayan. Ayan, Philippine Adventure. Nandito ako sa iyo, sis. Nandito ako sa 300 females last, ano ba to? Ayan, 9 minutes and 54 seconds, sis, Philippines Adventure. Ayan, playing ka na, sis. Ayan, shoutout Sir Nicael, Ate Merna Grande, Kripa Suba, Ma'am Astrid Maglente. Ayan, ayos. Manay sagad na. Sinunod Ano ang daw? sitaw. Piniritong Lat manay sitaw. bikulana. Ano ba? Tapon basura. Ayan. Ayan, si Noel PHTV nagbaba ng bahay. Ayan, nagbaba ng bahay si Noel. Noel, makipagdikitan ka dyan, Noel. Set aside na natin ang sitaw Mega love shoutout Sir Nicael from Loving Sky. Ayan. Bin in Sibugay from Philippines Adventure. Opo, ma'am. Salamat po. Ayan. Nagdigisan ng bawang. Ayan. Dikitan mo yan sila, Sibuyas. boy. Ayan. Ma'am Nina. Mega love shoutout, Ma'am Nina. Likahena. Thank you for coming, Ma'am Nina. Ayan, Ma'am Philippines Adventure. Still playing, Ma'am Philippines. Ayan. Sir Nicael, still playing, Sir Nicael. Done ka na ba dyan? Tapos na. Tapos nang igisa. Ang bawang at sibuyas at sili. Nilagay na ang talong. Dikit ako sa iyo, boy. Bill all po. Wag mag-upload ng galing sa TikTok para di mahirapan magpamuni. Ayan, boy. Hindi ko pa nakita yung ano mo, boy. Oo nga, wag ka mag-upload ng galing sa TikTok. Silipin ko nga mamaya yung bahay mo, boy. Bago lang kasi siya, Sir Nicael eh. Ay, Sir Nicael, baguhan lang siya. Kaya hindi pa niya alam yung mga hindi, ayan. Galing sa TikTok. Bawal Oo, pala. bawal yun. Lalo pag may Ayan, Sir Nicael, ayan, still playing ka. Kasi Makapiright tayo. mahirapan siya magpa-monetize. Madetect ni YouTube yan, siya, di siya mamumoni. Kailangan malinis yung channel niya. Pwede naman yan, pag papamuni na siya, pwede niyang alisin yun. Di-delete niya yun para malinis yung kanyang channel. Lalo na yung mga upload niya na yung pag hindi kanyang video. Ayan. Uy, bell pepper. Ma'am Nena, ayan. Hindi ko na napuntahan si Kripa. Suba official, si Ma'am Nena pa, pupuntahan pa, Libunaw. Sino? Si Boy. Nena? Unahin mo si Kripa. Si Aling Nena? Ayan, sinabawa na. Ayan yung masarap. Ano po yung i-delete niya, host? Ano siya, may mga upload siya na may YouTube. Ay, may YouTube. Ano ba yan? Mama Rivik, may kalab shoutout po. TikTok. Na may TikTok. Lalo pag meron nakalagay watermark ng nung sa TikTok, nakikita. Pwede yun, dapat inedit niya. Pwede nang hindi, inedit niya sana, tinakpan niya yung Watermark. tinakpan niya sana yun. Pwede naman i-edit niya yun. Nako, nadinig ka ni YouTube. Ito, inedit. Talaga namang lahat naman ng video ini-edit eh. Ayan, Dana po, idol ni Kael. Ayan, Dana sa'yo si Sir Nicael boy. Nakakagaling na siya sa'yo. Utoy, asan yung sabaw? Ayan, Ma'am Philippines Adventure still playing. Sir Nicael, nagugutom ako dito sa kanunood ng pagkain mo. Agoy, pastila. Pagod pagod. Hindi, dati na itong niya. Ito yung premiere niya kanina. Pagod sa duty. Kaya kain muna. Malapit sila sa dagat eh. Abay, mukhang nagutom yata ako bigla, Sir Nicael, dito. Ako'y kumain na kanina eh. Ma'am Kripa, punta po ako sa iyo. Kain pa more. Ayan, done play na tayo, Toy. At meron pang tagalagay ng kanin. Si Sisikoy Summer Mix yata itong lagay ng kanin. Nagoy. Lalong mamimilog to si Sir Nicael. Sisikoy Summer Mix. Sige, lagay ka pa ng kanin. Kanin pa more. Ha? Sino punta? Si Kripa, puntahan mo si Kripa. Kripa, where are you, Kripa? Ayan, Ma'am Philippines Adventure. Still playing ka, Ma'am Philippines.
Ayan, Sis Erjo kanina, naka-play na ako sa'yo, Sis Erjo kanina. Hindi lang ako nakapag-comment, sis, pero sinalang ko na yung video mo kanina. Marami ka pa rin hindi mapiplay kay Kripa, oh. Isa lang i-play mo muna, bukas naman yung iba. Ayun, oh. Ayan, si Prosa TV, may love shoutout, Prosa TV. You're welcome, Sisikoy, Erjo, you're welcome. Ayan. Nagbaba ng bahay, si Prosa TV. Ami testo, taboni bro. Mahilig sa kain kasi. Ay, sa kanin kasi. Ayan. Ayan, Ma'am Erjo, pasok po ako sa bahay mo, idol, from Boy Turyog Mix Vlog. Ayan. Dito lang ho. Salamat si sa street. Mukhang mag-hiking yung dalawa, oh. Si Kripa. Sino si Kripa dyan? Yung naka-verde? Oh, yun, oh. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas dyan kay Ma'am Erjo. Ano, boy, balikan ka niyan. Ayan, Ma'am Philippines Adventure. Ayan, pang 25 damsak ako sa'yo. Plus 1 dikit sa'yo, Ma'am Ma'am Philippines Adventure. Ano ba yung Bicolana? Kadadaldal mo. Minsan kinakain mo na ibang letra. Ayan, Ma'am Philippines Adventure. Plus 1 dikit ka. Pa-full watch na yung video mo, Ma'am Philippines Adventure by Alex Castro. Ayan. Wala si Yuno. Naalala ko si Yuno. Absent si Yuno ngayon na. Ngayon lang na-absent si Yuno. Sir Aben, hindi na yata nakarating sa akin si Sir Aben. Nakadalawang palipad kay Sisi Koy Summer kanina. Ma'am, pinapasok po ako sa bahay mo. Ayan. Pinagbuksan ka ba ni Ma'am Erjo? Ayan. Nakadalawang palipad si ano kanina, si Abin TV sa'yo, Sisi Koy. Malaki-laki yun ah. $75 ano, Hong Kong, halos nasa 500 yung halaga nung isa na yun, Sisi Koy. Tapos yung isa, 50 pesos yata halaga nun, parang ganon. Dan full watch na tayo kay Kripa. Ito pa isa, oh. Kaya ano ka pupunta naman? Play mo dyan. Ayan, nandiyan pa. Ayan si Ma'am Nena. Ayan, Ma'am Nena. Thank you so much. Ayan, Ma'am Nena. I'm going to your house na, Ma'am Nena. Nena Likahena. Likahena, yeah. Nena Likahena. Para ma-play natin sila lahat bago tayo mag-end. Sisi Koy Summer Mix. Naka-jackpot ka kanina kay Sir Abin TV, ah. Sana all na lang, Sisi Koy. Dito tayo sa Zumba. Wala na kayo magpapalaro ng ano? Yung may Gcash. Ayan, malapit na mag-full watch. Ayan, oo, sana all Sisi Koy. Ang bait ni Sir Abin. Kaya nga, nagpalipad din yun kay Munis kanina, Sisi Koy Summer Mix. Tapos nagpalipad din sa akin yung kagabi. Kaya lang sa akin, maliit lang siya. Pero yung sa'yo kanina talaga, sana all na lang. Tiningnan ko, halos nasa 500 mahigit. Ayan, Ma'am Summer Mix Vlog, dikit na po sa'yo. Dikit na po tayo from Boy Turyog. Ayan. Yung mga nagsusumba na to, mga nakaano. Parang Muslim. Ayan, Ma'am Nena. Still playing, Ma'am Nena, sa Zumba. 2 beses niya. Oo nga, Sisi Koy, nakita ko 2 beses. Sana all na lang talaga, Sisi Koy. Ang bait ni Sir Abin, ano? Ano pa siya? Di pa siya monetize noon. Bago lang yung channel niya. 6.12 Ayan, Ma'am Nena. Still playing, Ma'am Nena. 12 million in the house. Agoy libunaw. Naka 2 hours na tayo. Marami pa tayo ipi-play. Ano ba yan? Ang bagal mo kasi. Kung saan ka nagpupunta. Ayan. O di, ikat na natin to. Wag! Para titingnan lang natin, tapos ano, hindi na natin itatapusin. Bad ka naman. Ay, bawal yon.
Ayan, Ma'am Philippines Adventure. Malapit ka na mag-full watch sa iyong 11. Ilan nga to? Mabahaba yung video niya. 9 minutes and 53 seconds. Astrid Maglete, dikit na po ako idol sa'yo, sabi ni Sir Boy. Si Sir Nicael eh, hindi pa, nakbukbang pa Ayan, yan. si Sikoy, KTV Mix, mega love shoutout, Ma'am KTV Bulaga. Ayan, dan full watch ka na, Ma'am Adventure. Ito naman tayo kay Zumba. Ano sabi ni Sikoy Summer? Ayan, hindi pa 500 plus pa bahay niya. Bigyan ko yun 100 ba pag may laman Gcash ko. Oo nga si Sikoy, para naman kasi maliit pa yung bahay niya. Ayan si Sikoy Summer Mix, salamat sa iyo dyan si Sikoy Summer KTV. Ayan, dito na ako ngayon Okay, dan full watch na po Boy tayo. plus 1 na. Boy plus 1, ayan. Ah. Ayan boy, punta ka dyan sa live ni Ma'am Astrid pag nag-live yan ha, boy. Para madagdagan yung banana mo, boy ha. Ayan. Pinuntahan mo na ba si boy dyan Hindi kanina? pa. Punta mo ulit dyan para madagdagan yung bahay niya. Naka-play na yung kanina uli eh. Zumba. Di ba na-play mo na si Ma'am Nena? Naka-play na uli. Ayan, Utoy, dahil full watch na sa'yo si kuya mo kanina, ha? Utoy, doon sa, sa ginisang gulay. Ayan, boy, from Nena. Si Sikoy KTV. Yan, next kita dito, si Sikoy KTV. Yan, Ma'am Nena, playing again your video, Ma'am Nena. Next, next play sa'yo, Ma'am Nena. Sir Utoy, mega love shoutout para Ma'am Astrid. Yan, puntahan ko dito si Ma'am Astrid sa kabila. Medyo maganda yung Zumba na to ah. Medyo sabay-sabay. Sabay-sabay yung pagkakamali nila. Ayan, mega love shoutout, sis Nena from Marvic Family TV. Ayan, Adventure. Philippines Adventure, ma'am. Dance full watch na ako sa video mo. Ma'am, Adventure. Pengi din banana. Summer mix, sabi ni Noel. O dyan, di ka nagpa-play dyan. Ay, gising pa si Madam Eunice. Ayan, sis Astrid. Nandito ulit ako sa upcoming mo, sis. Dalawang upcoming mo. Ayan, thumbs up ulit, sis Astrid. Ayan, another thumbs up. Ayan, nakadana ako sis Astrid sa dalawang upcoming mo. Ayan, play ko ulit itong mo kanina sis, itong CFC. Ayan, Sir Nicael, full watch ka na. Ayan, may ads pa Sir Nicael. Tapusin ko muna yung ads mo. Ayan, pang 24 thumbs up Sir Nicael dito. Gising pa ang Madam Eunice. Di yan matutulog si Madam Eunice, si Sikoy mag-whitey yan, magdamag. Agoy. Magdamag talaga si Sikoy. Ayan, dan full watch na Sir Nicael, ikaw ha. Punta na ako dito kay kay KTV, si Sikoy KTV, punta ako sa iyo, si Sikoy KTV. Utoy, Sir, mega love shoutout from Eunice. Ayan, Utoy, mega love shoutout raw. Ayan, sis Astrid, still playing ka sis Astrid ulit. Ayan, sa pangalawang play ko. At nakatamsak na rin ako dito sis, ayun, sa sa yung upcoming. Pangatlong play ko sa iyo sis Astrid. Ayan, Philippines Adventure, by Lex. Ano ba to? Alex Castro ba yun? Dikit na po ako, idol from boy. Ayan. Alex Castro? Makapagising bukas. Sige lang, si Sikoy, Loving Sky. Sige, sleep ka na si Sikoy. Alex Castro. Wala ko Alex Castro. Sino kayo pupuntahan ko? Si KTV. Ayan, 20CH. May galab shoutout. Okay, downplay na po tayo. Ayan, dito ako si Sikoy KTV sa'yo. Babalik tayo. Sino natin Tinola pupuntahan? sa patis. Ayan. Ay, na-play ko na pala to dito, si Sikoy. Tingnan ko nga to dito. Ayan, dito na lang ako, si Sikoy, 9 days ago. 5 minutes. Si Sikoy KTV. Ayan, playing ka na si Sikoy KTV. Sino to? Good evening, I'm watching from Japan. Sino Si to? 20CH yan. 20CH. Tingnan mo nga si Boy dyan. Puntahan mo nga ulit dyan si Boy. Ate Merna, salamat po, Ate Merna.
Na-play mo na ba yun sa 20CH? Sino ba yung boy? Ayan si Boy Toriog. Punta mo lang dyan para madagdagan yung kanyang ano. Boy Toyog. Oo. Ayan, sis Astrid. Playing ka na, sis. Pangatlong play ko sa'yo. Ayan, pang 67 tamsak ako dito, Toyog. sis Astrid. Yun, si Boy Hindi nga Toyog. mag-live ngayon. Hindi magla-live. Hindi, naka-live na si KTV. Ayan, oh. Di ka mag-live ngayon, Ma'am KTV. Naka-live na si Sikoy. Ayun, nag-ano na sa akin. Nag-pop up na sa akin. Wait ko pa, Ma'am Summer. Ayan. Di ba naka-live ka na si Sikoy Summer KTV? Nakita ko dito eh. O, naka-live na nga siya. Dito tayo. Bicolano rin siguro to. Sino ba yan? Hindi, taga-ano siya. Taga-Ilocos din siya. 15 sakit na kayang pagalangin ng... Ayan, boy. Naka-play ka, boy. Ulit sa kabilang cellphone, boy. Ayan. Meron pa ba tayo hindi napuntahan dyan sa mga bagong pasok? Para tayo makapag-end na. Hindi ko alam, hindi ko nakalista eh. Sir Boy Toriog Mix Vlog, hi po from KTV Mix. Ayan, si Sikoy KTV, naka-play ka sa akin, si Sikoy KTV. Ayan, naka-live na si Sikoy KTV. O, ayan o. Naka-live siya. Ayan. Yan ba yung main channel mo, si Sikoy KTV? Tinola at sile. KTV Mix Vlog, dikit na kita. Ayan. Yes, ma'am. Salamat po. Ayan. Naka-play ka ulit, boy, ha? Ayan, sis Maribik, salamat. Meron pa ba tayo hindi napuntahan? Wala na ata. Ayan, mag-end na tayo after nito. Madam Eunice, salamat, Madam Eunice. Sakit yung bata ko. Okay na. Ayan, pasalamat na tayo. Ayan, na nakasalang na lang si Sikoy KTV. Tsaka yun. Saka si Boy. Boy, ayan, naka-play ka, boy, ha? Mag-end na ako kasi para makatulog na rin tayo. 10:50 na. Ayan, si Sikoy Summer Mix, salamat. Ayan, salamat din, Sir Nikael. Ayan, i-play ko ulit dito sa isang cellphone ko, Sir Nikael, yung ano mo, ha? Itutuloy ko na lang dito dahil wala naman naka-play dito sa isang cellphone ko. Pero mag-end na ako. I-play ko lang dito. Yung ano mo, yung bagong upload mo, Sir Nikael. Opo, ma'am, salamat po. Ayan, boy, itutuloy ko lang yung ano mo, boy, ha? Pero mag-end na ako, ha? Sabay-sabay kayo, si Sir Nikael, si Sikoy KTV. Ayan, Sir Nikael. Ayan, naka-play ka lang dito, Sir Nikael. Ayan, ipo-full watch ko to. Ayan, pang 15 tamsak ako dito. Ayan, KTV po. Ay, KTV PM mo ako, ha? Pag may time ka, salamat. Ayan, good night, Sisikoy, at sa asawa mo. Ayan, salamat, Sisikoy, Summer Mix. Ayan, thank you ho sa pag-play. Salamat, Sis Astrid. I love you all. Salamat, Sir Boy, ha? Ay, boy, balik ka. Punta ka bukas sa mga dinikitan mo, boy, ha? Nagla-live yan kay Ma'am Astrid, kay Sir Nikael. Ayan, kay Summer Mix. Ayan. Nagla-live yung mga yan. Puntahan mo, boy, ha? Ayan, Ma'am Nena. Salamat, Ma'am Nena. Thank you for coming, Ma'am Nena. Ayan. I go na end na, Ma'am Nena. Ayan, boy. Salamat, ha. Balik ka na lang ulit bukas, boy. Ayan. Puntahan mo yung mga dinikitan mo kanina. Ayan. Maraming salamat, Sisikoy Marvic Uvian. Thank you so much. Sis Marvic Family TV. Loving Sky. Thank you so much. Ayan, boy. Salamat sa iyo, boy, ha. Maraming salamat. Ibaba ko muna si boy. Nakapin pa pala. Agoy. Sis KTV, salamat. Madam Eunice, salamat. Sis Astrid, thank you so much. Ayan, kung mga hindi ko man nabanggit, sa mga hindi ko nabanggit, ayan guys, ha. At Timirna Grande, salamat po. Timirna, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, kay 20CH in Japan, thank you so much. Kay Krifa, Suba Official. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, naka-play lang kayo, ha. Si Utoy Vlog, maraming salamat. Ayan, Sir Nikael, still playing ka. And then si Boy. Ayan, si Sikoy KTV, patapos na. Ayan, Sis KTV. Ayan, salamat sa inyo lahat dyan. Ayan, mag-i-end na ako. Ayan, bye everyone. Thank you so much sa lahat sa inyo, sa dumalaw sa aking live. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat ulit. Ayan, good night po sa atin lahat. Ayan, goodbye and God bless everyone. Ayan, thank you. Ayan, ipupulwats ko na lang yung mga video nyo, ha. Ayan, maraming salamat. Bye. Kumakain pala ng sili to, eh.